Si Will ay isang lalaki na nasawi sa normal na mundo at muling nagkatawang-tao sa isang mundo ng mahika at mito kung saan siya ay pinalaki ng isang grupo ng tatlong undead na demonyo. Nagsimula ang aming kwento kay Will, na dating karaniwang tao sa modernong panahong ng Japan. Isang araw, nasawi siya at biglang dinala sa isang kahaliling mundo kung saan natagpuan niya ang kanyang sarili na napapaligiran ng tatlong demonyo sa isang inabandunang templo siya ay natakot sa kanila at umiyak na natatakot na siya ay nasa impyerno, ngunit sa lalong madaling panahon nalaman na ang mga demonyo ay walang intensyon na saktan siya. Pinalaki nila siyang mabuti, at mabilis niyang naunawaan ang kanilang wika dahil taglay niya ang isip ng isang may sapat na gulang. Isang araw, dinala siya ng babaeng demonyong si Maria sa labas ng templo sa unang pagkakataon, at ipinakita sa kanya ang malinis at magandang mundo. Nalululuhan si Will habang iniisip na ito ay isang palatandaan mula sa Diyos na nagsasabi sa kanya na magsimulang muli at magkaroon ng isang kas iya siyang buhay. Bukod kay Maria, na isang debotong mommy priestess at parang ina ni Will, may dalawa pang demonyo na tumutulong sa pagpapalaki sa kanya. Ang isa sa kanila ay si Agosto, isang mabagsik at masungit na multo na mahilig sa pera na dating isa sa mga pinakadakilang wizard sa mundo noong siya ay nabubuhay pa. Itinuro niya kay Will ang tungkol sa mitolohiya ng mundo at kung paano gumawa ng mga mahika gamit ang mga salita ng paglikha. Ang pangatlong demonyo ay si Vladimir, isang makapangyarihang skeleton warrior at father figure kay Will na nagsasanay sa kanya na maging isang magaling na warrior at isang mahusay na tao sa buong paligid masayang namumuhay si Will kasama ang kanyang pamilya ng demonyo na nagtatago ng na maraming sekreto sa kanya, ngunit hindi siya makapaglakas loob na magtanong sa kanila ng anuman dahil inilihim din niya ang kanyang nakaraang buhay. Pagkatapos ng mga taon ng pagsasanay, isang araw sinabi ni na Vladimir at Agosto kay Will na naging malakas na siya para makakuha ng totoong karanasan sa pakikipaglaban sinabihan ni Agosto si Will na maghanda upang harapin si Vladimir na mas mabilis kaysa sa kanyang hitsura, at bago pa man makasagot si Will, hinampad siya ni Vladimir. Sa kabutihang palad, nagawang iwasan ni Will ang kanyang pag-atake sa tamang oras. Sinusundan siya ni Vladimir, ngunit ginamit ni Will ang kanyang acceleration spell at lumayo palayo sa kanya. Pagkatapos ay lumikha siya ng tubig sa daan, na dumuduliz at nagpapabagsak kay Vladimir. Bago siya makatayo, ginamit ni Will ang kanyang nahuhulog na spiderweb spell para subukang igapos siya, ngunit nagawa ni Vladimir na hiwain ang lambat at denasormahan si Will sa isang atake. Bukod sa kanyang pagsasanay, tinuturuan ni Maria si Will kung paano haharapin ang mga pang-araw-araw na problema upang matiyak na makakaligtas siya sa anumang sitwasyon. Isang araw, pagkagaling sa pagsasanay, nakita ni Will si Maria na pumapasok sa templo ng Diyosa ng Lupa. Dahil hindi siya pinahintulutang makita siyang nagdarasal, mas nang ibabaw ang kanyang pagkamausisa, at sumilip si Will sa pintuan para lamang makita si Maria na nagliliyab. Tumakbo siya patungo sa kanya, sumisigaw, at hinawakan siya, sinusubukang hilahin siya mula sa apoy habang sumisigaw ng tulong. Nagsisimulang masunog ang kanyang mga braso, at bigla siyang nawala ng malay. Nagising si Will sa kanyang silid kasama ang tatlo sa mga undead na naruroon. Si Maria ay nagsimulang umiyak at isinumpa ang kanyang sarili dahil sa hindi pagbibigay pansin, ngunit si Will ay humingi ng paumanhin sa pagiging masyadong mausisa para sa kanyang sariling kapakanan. Si Maria ay tumingin kay Will at malungkot na bumulalas na silang tatlo ay dating tao, ngunit nang sila ay nasawi, ang kanilang matinding damdamin ay hindi nagpabeya sa kanilang mga kaluluwa pumirma sila ng isang kasunduan sa Diyos ng mga undead na manatili sa mundong ito bilang undead, at naging kaaway sila ni Madir, ang Diyosa ng mundo at buhay. Kaya, sa tuwing sinusubukan ni Maria na manalangin sa kanya, siya ay nababalot ng apoy, at gayon pa man siya ay nananalangin parents sa kanya kahit ganoon ang nangyayari. Hiniling ni Will kay Maria na hayaan siyang manalangin sa Diyosa ng lupa kasama niya dahil gusto niyang malaman kung ano ang nararamdaman nito habang nagdarasal. Limang taon na ang lumipas mula nang mangyari ang insidenteng iyon, at ngayon ay labing tatlong taong gulang na si Will. Siya ay walang tigil na nagdadasal sa mga Diyos at nakakapag-meditate sa harap nila sa loob ng limang araw na diretsyo ng hindi nangangailangan ng anumang pahinga o pagkain. Ang kanyang mga aralin kay Agosto ay unti-unting nagiging mahirap, ngunit sinusubukan niyang matutunan ang lahat ng ito gayon paman, at sinasanay din siya ni Vladimir araw-araw. Sa wakas, isang araw ay sinubukan niya si Will sa pamamagitan ng paggawa sa kanya na labanan ang isang aktwal na undead na demonyo na nakuha niya. Medyo nababalisa si Will, ngunit madali niyang natalo ang undead na demonyo sa isang perpektong hampas. Laking gulat ni Vladimir dito, at mapaglarong ipinagmamalaki ni Will na siya ay isang henyo. Saglit na nag-isip si Vladimir at sinabi kay Will na marahil ay handa na siya para sa totoong karanasan. Pagkatapos ay dinala niya si Will sa abandonadong lungsod, at ipinaliwanag sa kanya na ilang dekada na ang nakalipas, ang lungsod na ito ay dating isang maunlad na lugar na may toneladang tao at dwarf sa paligid. Ngunit pagkatapos ng isang sakuna na lumipol sa buong populasyon, tanging mga undead na demonyo ang naninirahan dito ngayon. Dinala niya si Will ng malalim sa isang lagusan at iniwan siya doon, sinasabi sa kanya na mabuhay at lumabas ng mag-isa. Bago pa makapagsalita si Will, basta na lang nawala si Vladimir matapos bitawan ang ilaw. Nababalisa si Will, ngunit lumakad siya pasulong at ginagamit ang kanyang mga mahiwagang kakayahan upang lumikha ng liwanag. Sa lalong madaling panahon ay tumakbo siya sa isang grupo ng mga undead skeleton at madaling nawasak ang mga ito. Pagkatapos ay umusad siya, ngunit sa pagliko niya sa isang sulok, nakita niya ang isang mas malaki at mas malakas na undead skeleton na may hawak na si saglit na natakot si Will, ngunit pagkatapos ay iniisip niya kung ano ang gagawin ni Vladimir sa kasong ito. Napagtanto niya na hinding hindi siya tatakas sa kanyang mga problema. Inatake ni Will ang demonyo ng direkta, tinusok siya, ngunit nagawang iwasan ng demonyo ang kanyang pag-atake at pagkatapos ay sinubukan niyang mag-cast ng spell. Nagulat si Will, ngunit salamat sa kanyang matalas na instinct, pinawalang bisa niya ang kanyang mahika at pagkatapos ay inatake siya sa ulo. Binasag niya ang kanyang espada sa proseso, ngunit sa kabutihang palad, sapat na ang tama na iyon upang talunin ang demonyo. Kinuha ni Will ang sibat ng demonyo, at nalaman na ito ay isang mahiwagang sandata na ginawa ng mga dwarf. Naglakad si Will pasulong at nahulaan na malapit na siya sa labasan, ngunit naramdaman niyang may tao sa likod niya at lumingon siya para makita si Agosto doon. Tinanong niya si Agosto kung ano ang ginagawa niya dito, ngunit siya ay tahimik at nagmumuni-muni habang nakatitig sa kanya. Nanlamig si Will sa kanyang leeg at pakiramdam niya ay may kakaiba talaga. Tinanong niya siya kung ito ay isang uri ng pagsubok, ngunit biglang lumikha si Agosto ng isang batong golem na umaatake sa kanya. Si Will ay mabilis sa kanyang mga aksyon, at agad na umatras bago inatake ang golem sa katawan at sinira ito. Pagkatapos ay inaatake siya ni Agosto sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga bato na lumilipad patungo sa kanya, at tumakbo si Will habang iniiwasan ang mga bato, at pinapawalang bisa ang iba pang mga magic traps na ginagamit ni Agosto sa kanya. Gayunpaman, si Agosto ay nagsimulang magkas ng maraming spell ng sabay-sabay, at hindi na kayang harapin ni Will ang lahat ng ito. Nadapa siya at natambok para lang tumangala at nakitang naghahanda si Agosto para sa panibagong pag-atake. Nagsimulang magpanik si Wilt na iniisip na hindi ito ang paraan na gusto niyang masawi, lalo na hindi ng isang taong itinuturing niyang mahal niyang guro. Napapikit siya at napagdesisyonan na kung mangyari ito, tatapusin niya si Agosto. Siya ay sumugod sa kanyang direksyon bago itinutok ang kanyang sibat patungo sa kanya, para lamang huminto ng ilang pulgada ang layo mula sa kanyang katawan. Nagsimulang manginig ang mga kamay ni Will at ibinaba niya ang kanyang sibat. Sinabi kay Agosto na itinuturing niya itong lolo at gusto lang niyang malaman ang dahilan kung bakit gusto niya itong tapusin. Tumangala siya sa kanya at sinabi sa kanya na kung talagang gusto niya itong tapusin, handa siyang tanggapin ang kanyang kasawian dahil mas gugustuhin niyang masawi kaysa saktan ang kanyang pamilya si Will ay nagsimulang umiyak, ngunit biglang natuwa si Agosto, na sinasabi na sa palagay niya ay signer niya ng labis ang aralin na ito at sinabi kay Will na talagang mahusay siya. Nakahinga ng maluwag si Will na ayaw siyang tapusin ni Agosto, ngunit alam niyang hindi iyon lesson, at tiyak na may tinadago si Agosto sinamahan siya ni Agosto sa labas ng piitan, at pareho silang bumalik sa kanilang tahanan kung saan nagpa siya si Will na panatilihing lihim kay Maria at Vladimir ang nangyari sa pagitan nila ni Agosto. Nang maglaon, tinuruan ni Agosto si Will na tasahin ang kanyang sibat na maaaring maglabas ng liwanag sa pag-uutos at maaari ring paikliin o palawakin ang sarili nito, dahil sa mga magic spell na nakaukit dito. Nagsisimula ng regular na pumunta si Will sa mga tanaw sa abandonadong lungsod kung saan madali na niyang hinaharap ang lahat ng halimaw, at mangulekta ng mga scrap ng armor sa tuwing magagawa niya ito. Binawasan din ni Agosto ang kanyang trabaho sa halos wala dahil sa tingin niya ay higit pa sa sapat ang natutunan ni Will. Isang araw, tinawagan ni Agosto si Will sa kanyang silid sa gabi at sinabi sa kanya na bago siya maging labing lima, malamang nahamanin siya ni Vladimir sa isang tame time na tunggalian, at gusto ni Agosto na magpatalo siya sa tunggalian sa paraang hindi dapat matanto ni Vladimir na ito ay intensyonal. Nagulat si Will at tinanong si Agosto kung bakit gusto niyang gawin niya iyon, ngunit sinabi sa kanya ni Agosto na ito ay isang lihim na hindi niya pwedeng ibunyag naiinis si Will sa kanyang ugali na malihim, at malinaw na sinabi kay Agosto na kung hindi niya may hayag ang dahilan, hindi niya ito tutulungan. Ginugugol ni Will ang susunod na dalawang buwan sa pagsasanay sa kanyang katawan hanggang sa limitasyon nito, bago dumating ang araw ng tunggalian. Si Vladimir ay naghihintay para sa kanya, at ang tunggalian ay nagsisimula habang pareho silang naglalabas ng kanilang mga espada si Vladimir ay umaatake kay Will na may sunod-sunod na bilis at lakas na welga, na kahit papano ay kayang harangan ni Will. Napaatras si Will, ngunit pagkatapos ay sinusugod niya ng diretsyo si Vladimir pinalihis ang kanyang espada upang makakuha ng tulong para tumalon at inatake siya sa katawan. Napaatras si Vladimir, at kahit na nagulat siya sa hindi inaasahang pag-atake, itinapon niya si Will at idinikit ang kanyang espada sa pagitan ng kanyang mga tadyang pinipilit siya ni Vladimir na tanggapin ang pagkatalo sa pamamagitan ng pagtutok ng isa pang espada sa kanya. Mabilis na tumakbo si Maria patungo kay Will, tinanong siya kung okay lang siya at sinigawan si Vladimir na ipinangako niya sa kanya na hindi niya susubok ang ipitin muli ang mga espada ng kanyang kalaban gamit ang kanyang mga tadyang. Matapos siyang turuan ng maigi, umupo silang tatlo, at sinabi ni Vladimir kay Will na maganda ang ginawa niya kahit hindi niya ito matalo. Nagpapasalamat si Will kay Maria at Vladimir na tinatawag silang nanay at tatay, at masaya silang marinig iyon. Pagkatapos ay sinabi sa kanya ni Vladimir na wala siyang espesyal na pamamaraan upang turuan siya, ngunit niregalo niya sa kanya ang lilang espada, na tinawag itong isa sa pinakamalakas na talem ng demonyo. Sumagot si Will sa pagsasabing hindi naman siya nanalo sa laban, ngunit tumugon si Vladimir na ito ay tanda ng kanyang kasarinlan. Pagkatapos ay ipinaliwanag niya kay Will na ito ay ang demonyong espada na overeater, na kahit na ang mga Diyos ay natatakot dito. Hindi lamang ito napakalakas, mayroon din itong lifesteal buff, at maaaring gumaling si Will sa tuwing sasaktan niya ang isang kaaway gamit ang espadang ito. Gayunpaman, mayroon din itong mga kakulangan. Kapag mas ginagamit ito ng isang tao, mas nagiging dependent siya sa espada, at ang kanyang sariling pagunlad ay nababawasan. Napagtanto ni Will ang kapangyarihan at komplikasyon ng paggamit ng espadang ito, at nangako na mag-iingat siya rito. Pagkatapos nito, nagpa siya sina Vladimir at Maria na sabihin sa kanya ang mga lihim na itinatago nila mula sa kanya sa lahat ng oras na ito, at simula ng kwento mula sa simula. Matagal na ang nakalipas, ang lahat ng mga demon lord ay nagsama-sama upang sakupin ang mundo na pinamumunuan ng isang napakasama at walang awa na demonyo, na maaaring lumikha ng mga demonyong sundalo at general mula sa kanyang dugo at laman. Ang demonyong ito, na tinatawag na High King, ay nagtataglay ng Sword Over Eater, at sinasadya niyang masugatan upang lumikha ng hukbo ng demonyo at pagkatapos ay pumuksan ng iba upang pagalingin ang kanyang sarili. Pinagsama ang dalawang kakayahan na ito, nasakop niya ang kontinente simula sa nawasak na lungsod malapit sa kanila. Habang ang kontinente ay malapit ng ganap na masakop ng High King, si Agosto, ang maalamat na mage, ay nakaisip ng isang plano upang talunin siya sa tulong ng maalamat na Warrior Vladimir at ng Priestess Maria. Nagplano siyang pumuslit sa lungsod ng High King, at nakawi ng kanyang talem ng demonyo upang lubos na mabawasan ang kanyang kapangyarihan, pagkatapos nito ay maaari na siyang tapusin. Gayunpaman, nabigo ang plano dahil nang marating nila ang High King, nagtransform siya bilang isang higanteng demonyo, at siya ay isang hindi kapanipaniwalang swordsman na kahit na si Vladimir ay hindi nagawang talunin siya. Nagawa ni na Agosto at Maria na maglagay ng selyo sa High King, at trynup siya kahit papaano. Gayunpaman, nagpa siya si Stan, ang Diyos ng Undead na mamadjeten sa sandaling iyon. Nagalok siya na lipulin ang lahat ng demonyo sa kontinente kung pumayag silang maging mga kampanya at walang dalawang isip, silang tatlo ay pumayag na isakripisyo ang kanilang sarili. Naging kalansay si Vladimir, naging multo si Agosto, at naging mami-priestess si Maria. Tinupad ng Diyos ang kanyang pangako at inalis ang lahat ng mga demonyo, ngunit sa halip na tapusin sila, ginawa lang niya ang lahat sa undead na mga demonyo na dinadala ang mundo sa pagwawalang-kilos. Ayon kay Vladimir, silang tatlo ang may pinakamataas na rango na undead at mahigit dalawang daang taon nang nagbabantay sa selyo. Isang araw, isang grupo ng mga demonyo ang nagdala ng isang sanggol na tao sa templo, upang subukang isakripisyo ito sa isa sa mga madilim na Diyos upang sirain ang selyo ng High King, ngunit tinapos sila ni Vladimir. Nais ni Agosto na iwan ang sanggol na mag-isa sa kakahuyan, ngunit si Maria at si Vladimir ay natalo sa kanya at nagpasya na panatilihin ang sanggol at palakihin ito bilang kanilang sariling anak. Bumangon si Maria at niyakap si Will na sinasabi sa kanya na mamahalin niya siya palagi, at kahit si Vladimir ay nagsasabi sa kanya na siya ang pinakamahusay na mag-aaral na maaaring hilingin ng sinuman si Will ay mukhang nalilito dahil pareho silang parang nagsasabi ng kanilang huling poem, ngunit biglang umikot ang madilim na ulap sa paligid niya at ang higanteng anino ni Stan ay lumitaw mula sa langit na humihiling kay Vladimir at Maria na ibigay ang kanilang mga kaluluwa sa kanya kung sila ay talagang tumutupad sa kanilang mga kalakip na tungkulin. Biglang nakaramdam ng kawalan ng lakas si Will at bumagsak sa lupa sa harap ng takot ng masamang makamundong Diyos na si Stan. Gayunpaman, nahati ang lupa, at dumating si Agosto bago magawa ng Diyos ang anuman. Sinabi niya kay Will na kunin si Maria at si Vladimir habang hinaharap niya si Stan. Napagtanto ni Will si Agosto na maringle habang nakatayo siya sa harap ng isang Diyos, at itinatali siya sa pamamagitan ng maraming spell ng sabay-sabay. Ang mayabang na Stan ay natalo sa kanya, at ang mga mapangwasak na spell na ginawa ni Agosto ay tumalo sa kanya at ibinalik siya sa kanyang kaharian. Naglakad si Agosto patungo kay Will at sinabi sa kanya na ayos na ang lahat at makakapagpahinga na siya. Tuluyan nang napailing si Will ngunit masaya na silang lahat ay ligtas. Ngunit bago pa siya makapagsalita, gumawa si Agosto ng isang nakakatakot na tunog at nahati sa kalahati. Maging si Vladimir at si Maria ay bumagsak at si Will ay natakot nang makita si Stan na lumabas mula sa kanilang likuran, nakinukot siya si Agosto sa pag-aakalang kaya niyang talunin ang isang diyos ng ganoon kadali inihagis ni Stan si Agosto at naglakad patungo kay Will, na sinasabi sa kanya na ang tatlong undead ay ang kanyang pinakahuling mga sundalo, at sa sandaling sumuko na sila sa pagbabantay sa selyo ng hiking, uubusin niya ang kanilang mga kaluluwa. Salamat kay Will, nayanig ang kanilang pagbabantay, at madali niyang makukuha si Maria at Vladimir kahit na matigas pa rin si Agosto sa pagbabantay sa selyo. Napaluhod si Will ng malaman ito, at inaalok siya ni Stan na sumama sa kanyang hukbo upang mabuhay siyang masaya kasama ang kanyang pamilya. Gayunpaman, binibigyan niya siya ng oras hanggang sa susunod na araw upang magpas siya, at siya ay nawala. Nawasak ang kalooban ni Will, at dinala niya ang tatlong undead sa loob. Napagtanto niya na sinubukan ni Agosto na gawin ang lahat ng kanyang makakaya upang mapanatili ang kanyang mga kaibigan na nakalakip sa kanilang tungkulin, at maiwasan ang kanilang mga kaluluwa na makuha, ngunit hindi niya kayang saktan ang kanyang estudyante. Dahil doon, sinisisi ni ang kanyang sarili sa pamumuhay ng makasarili at humantong sa kanila sa layuning ito, at nagsimula siyang umiyak pakiramdam niya ay binaygo niya lamang ang kanyang mga magulang sa kanyang huling buhay, at hanggang ngayon, siya ang dahilan ng kanilang paghihirap. Nakatulog si Will na umiiyak, at kinaumagahan, nakita niya ang tatlong undead na sinusubukang sabihin na ayos lang ang lahat upang hindi niya sisihin ang kanyang sarili. Sinasabi ni Will sa kanila ang katotohanan tungkol sa kanyang muling pagkakatawang tao, at kung paano siya palaging nagiging isang walang kwentang tao sa bawat buhay hindi ito nagustuhan ni Maria at sinampal siya, na sinasabi sa kanya na huwag magsalita ng isa pang masamang salita tungkol sa kanyang sarili. Ito ay nagpakawale sa kanyang pagkabalisa, at si Will ay bumangon at ipinahayag na paprotektahan niya silang lahat. Pumunta siya sa templo at nanalangin sa mga Diyos bago umalis upang talunin si Stan, na naghihintay ng kanyang sagot si Will ay tumingin kay Stan na diretsyo sa mata, at sinabi sa kanya na hindi siya gagawa ng anumang uri ng kasunduan sa kanya at matatalo niya siya sa anumang paraan. Natuwa si Stan at ginagamit ang kanyang mahika upang lumikha ng isang grupo ng mga undead na demonyo, at inutosen silang salakayin si Will. Pinalibutan siya ng mga demonyo, ngunit nagagawa niyang sirain ang isang grupo ng mga ito gamit ang kanyang sibat, ginagamit ang kanyang mga magic spell upang itali ang ilan sa mga ito, at pagkatapos ay ginamit ang kanyang acceleration magic upang wasakin ng mga demonyong lumalapit sa kanya, na lubos na nagpagulat sa masamang diyos. Gayunpaman, napakaraming demonyo pa rin ang haharapin at nasugatan si Will sa pakikipaglaban sa kanila mabilis na pinigilan ni Stan ang mga demonyo sa pag-atake, at sinabi kay Will na siya ay talagang kahanga-hanga, at muli siyang inanyayahan sa kanyang hukbo bilang isang general upang mabuhay siyang masaya kasama ang kanyang pamilya sa buong kawalang hanggan. Tila nalilito si Will, at pagkatapos ay ibinuhos ni Stan ang kanyang dugo sa isang kapata at inialok ito sa kanya. Sa pagtataka ng lahat, nagsimulang maglakad si Will patungo sa masamang Diyos, matamang nakatingin sa baso ngunit bigla, hinawakan niya ang Demon Blade Overeater at ginamit ito para putulin ang braso ni Stan. Ang mga mahiwagang tinak ay lumabas mula sa talem at pinigilan ang masamang Diyos, at muling hiniwa siya ni Will, at nagsimulang maghilim ang kanyang mga sugat. Gayunpaman, bago niya magawa ang pangwakas na atake, ang kanyang mga binti ay biglang ginapos ng isang ahas na gumagapang sa kanya mula sa likuran at kumaget sa kanya. Sinubukan ni Will na bumangon ngunit nawalan siya ng malay nagising siya sa isang napakatahimik at kalmado na kaharian ng langit na kakaiba sa pakiramdam, ngunit wala siyang maalala tungkol dito. Sa sandaling iyon, lumingon siya upang makita ang isang magandang babae na naglalakad palapit sa kanya, at biglang napagtanto na siya ang diyosa ng liwanag at muling pagsilang, si Grace, at sinamahan siya nito sa mundong ito noong una siyang dumating dito tinanong siya ng Diyosa kung bakit hindi niya tinanggap ang imbitasyon ni Stan, at sinagot ni Will na ang kanyang nakaraang buhay ay isang kaawa-awa, at ayaw niyang maulit ang ganoong bagay. Nais niyang mamuhay ng magandang buhay sa mundong ito, at kung walang kasawian, mawawala ng saysay ang buhay. Higit pa riyan, gusto niyang protektahan ang kanyang pamilya. Humanga si Grace sa kanyang sagot at masayang ipinagkaloob sa kanya ang kanyang biyaya sinabi niya sa kanya na gumising, manompo, at sumama sa kanya magpakailanman. Biglang nagising si Will sa larangan ng digmaan, mabilis na inalis ang ahas sa kanya, at biglang napaluhod sa isang maliit na panalangin at nanumpa sa Diyosa na si Grace. Pinagtatawanan siya ni Stan, na nagsasabing wala itong silbi, ngunit habang ang katawan ni Will ay nasusunog sa asul na apoy, napagtanto niya na siya ay pinagpala ng Diyosa ng liwanag at muling pagsilang. Hinawakan ni Will ang kanyang espada, at sinabing ibibigay niya ang kanyang buong buhay para sa kanyang Josa, itapon ang kasamaan, at ililigtas ang pagdurusa. Hinutusan ni Stan ang kanyang mga puwersa na tapusin si Will, ngunit pinutol ni Will ang kanyang espada at ginamit ang kapangyarihan na tinatawag na Divine Attack para mapaalis sila sa kabilang buhay ng mapayapa. Pagkatapos ay sumusugod siya patungo kay Stan gamit ang kanyang Acceleration Spell, ngunit mabilis na tumalon si Stan at gumamit ng Dust Spell para mawala. Nakabantay si Will, ngunit pagkatapos ay binigyan siya ni Grace ng senyales, at napagtanto niya na hindi na siya hinahabol ni Stan at malamang na bumalik siya sa templo upang saktan si na Vladimir at Maria. Mabilis na ginamit ni Will ang kanyang acceleration spell at nagmamadaling pumunta sa templo, umaasang makarating doon sa tamang oras, at gamitin ang grasya ng kanyang guardian goddess para ibalik ang kanyang pamilya sa cycle ng muling pagsilang. Pumasok siya sa templo upang saksihan si Agosto na nakagapos at pinuprotektahan ni Vladimir si Maria mula sa pagwawalang kilos. Nagmamadali siyang tulungan sila, ngunit si Stan ay masyadong malapit sa kanila, at alam ni Will na hindi niya ito maaabot sa oras. Gayunpaman, ang isang maliwanag na ilaw ay biglang kumikinang at nagtataboy kay Stan. Si Madir, ang diyosa ng lupa, ay nagpapakita ng kanyang sarili upang protektahan ang kanyang mahal na tagasunod na si Maria, na matagal na niyang pinatawad. Iyon lang ang kailangan ni Will, at mabilis niyang ginamit ang divine attack kay Maria at Vladimir tiwala na si Stan ay mamamagitan upang pigilan silang may padala sa cycle ng muling pagsilang. Sinasalungat ni Stan ang divine attack gamit ang sarili niyang pag-atake, at sinasamantala ito ni Vladimir, inaatake siya mula sa likuran. Iniiwasan ni Stan ang kanyang pag-atake, ngunit bago siya makabawi, sumugod si Will patungo sa kanya. Sinubukan ni Stan na gamitin ang kanyang mahika, ngunit agad itong kinontra ni Agosto, at na-attack ni Will ang masamang Diyos, itinulak siya sa pader doon ay gumagamit siya ng sunod-sunod na pag-atake gamit ang Demon Blade sa tabi ng grasya ni Grace, at kaagad na tinalo si Stan. Agad siyang bumagsak sa sahig sa pagod, at sumugod silang tatlo sa kanya, nagtatanong kung okay lang siya. Binati siya ni Agosto at sinabi sa kanya na mas lumakas siya. Lahat sila ay tila napakasaya sa kanyang nagawa, at sinabi sa kanila ni Agosto na ngayong gabi ay magdidiwang sila. Sinubukan ni Maria at ni Vladimir na bumangon at lumabas ngunit bigla silang bumagsak pabalik sa sahig. Tinanong sila ni Will kung may mali ngunit tila alam na nila kung ano ang nangyayari. Sinasabi nila sa kanya na dahil wala na si Stan at nasira nila ang kanilang kontrata sa kanya, masasawi sila. Nagulat si Will dito at sinabi sa kanila na dapat may ibang paraan para harapin ito ngunit tumugon sila na sa wakas ay muli silang makakapasok sa cycle ng muling pagsilang, at hindi siya dapat malungkot tungkol dito. Nagsimulang umiyak si Will dahil ayaw niyang iwan siya ng mga ito, ngunit sinabihan siya ng kanyang mga magulang na huwag maging masyadong makasarili. Sinabi nila sa kanya na ang kanyang hinaharap ay palaging may ups and downs, ngunit kailangan niyang magsikap na maging mabuti at masaya sa kabila ng mga hamon na kanyang kinakaharap. Dahanda ang umalis ang mga espirito sa kanilang katawan, at nakita ni Will kung ano ang hitsura nila noong sila ay nabubuhay pa. Kaya, bumalik siya na may dalang ilang antay gong alak, at ipinagdiriwang nilang lahat ang kanyang pagiging binata bago mapayapang masawi sina Vladimir at Maria. Ipinagdarasal sila ni Will habang ginagabayan ni Grace ang kanilang mga kaluluwa sa siklo ng muling pagsilang. Kinabukasan, ibinaon niya ang kanilang mga katawan sa tuktok ng burol, na sinasabi sa kanila na malapit na siyang maglakbay at babalik siya ng madalas hanggat maaari upang salubungin sila. Nilapitan siya ni Agosto mula sa likuran, at tinanong siya ni Will kung bakit siya nabubuhay pa. Sumagot si Agosto na dahil hindi niya tuluyang nasira ang kanyang kontrata, may sampung taon pa siyang mabubuhay bago siya mawala. Sa oras na iyon, babantayan niya ang selyo ng hiking, hanggang sa may sapat na kakayahan si Will na gumawa ng isang bagay tungkol dito. Pagkatapos ay ibinato niya kay Will ang isang sako na puno ng kayamanan at sinabihan siyang gugulin ito ayon sa gusto niya dahil wala naman siyang pakinabang dito. Malaki ang pasasalamat ni Will sa pera dahil kakailanganin niya ito sa sandaling magpatuloy siya sa kanyang paglalakbay bumalik siya sa kanyang silid sa huling pagkakataon, nagbihis, at inihanda ang kanyang bag bago tuluyang umalis sa templo. Sinamahan siya ni Agosto hanggang sa dulo ng kalsada kung saan siya nagpaalam. Ngunit bago pumunta, sinabi niya kay Will na kakailanganin niya ng apelido, at pinangalanan siyang Will G. Maria Vladimir na kinuha sa kanyang undead na pamilya sinimula ni Will ang kanyang paglalakbay at nagsimulang maglakbay sa kagubatan, pumuksa ng mga demonyo at nabubuhay sa inipreserbang pagkain na kanyang dinala. Wala siyang nakikitang bakas ng mga tao, kaya kapag nakahanap siya ng isang settlement, siya ay tuwang-tuwa. Ngunit sa pagpasok nito, nalaman niyang isa itong abandonadong lungsod. Naglalakad siya papunta sa ilog, at nanalangin kay Grace na ibalik sa cycle ng buhay ang mga kaluluwa ng mga taong gumagala dito. Kinabukasan ay nagsimula siyang maglakad sa batis sa loob ng gubat, umaasang makahanap ng mga tao. Nang biglang may lumabas na baboy ramo mula sa mga palumpong at sinubukan siyang salakayin. Mabilis na tumayo si Will at tinapos ito sa isang atake. Ngunit pagkatapos ay napagtanto niya na nataman ito ng isang palaso, ibig sabihin ay may ibang tao sa malapit. Nagpakita ang lalaking umatake sa baboy ramo at pinupuntirya si Will na nagtataka kung paano niya sisimula ng isang pag-uusap na hindi nagiging marahas. Pagkatapos ng ilang pag-iisip, napansin niya na ang Archer ay tila isang elf, at binati niya siya sa sinaunang Elish. Ang Archer ay tila nabigla dito at ibinaba ang kanyang sandata, ipinakilala ang kanyang sarili bilang Mino, at sinabi kay Will na siya ang nakapuksa sa baboy ramo. Gayunpaman, pumayag siyang makibahagi sa kanya ng karne mula nang matapos niya ito. Nagtutulungan silang magkatay at magluto ng baboy ramo, at bago sila magsimulang kumain, nagsimulang manalangin si Will sa mga Diyos. Nginitian siya ni Mino, dahil mukhang hindi siya naniniwala sa mga ito. Pagkatapos kumain, hiniling ni Will kay Mino na bigyan siya ng direksyon, na sinasabing siya ay isang adventurer na naligaw sa Southern Ruins ipinaalam niya sa kanya ang tungkol sa isang bayan sa ibaba ng Agos, at pinasalamatan siya ni Will. Ngunit nang tanungin niya siya kung maaari siyang sumama sa kanya, tumanggi si Mino na sinasabi sa kanya na huwag sumunod sa anumang paraan. Ginamit ni Mino ang kanyang mahika upang maglabas ng isang grupo ng mga inkanto na nagbibigay liwanag sa daan para sa kanya, at siya ay nawala sa loob ng kagubatan. Sumapit ang gabi, at gumawa si Will ng campfire para maghapunan bago siya nagpasyang siyang matulog. Sa kanyang pagtulog, pumasok si Grace sa kanyang panaginip, at ipinakita sa kanya ang mga pangitain ni Mino at sa kanyang nayon na inaatake. Nagising si Will na may kaba at tumakbo, sinundan ang mga yapak ng lalaki para balaan siya sa paparating na panganib. Sa wakas ay nakarating si Will sa isang nayon at nakita niya ang dalawang tao na naglalakad, ngunit pakiramdam niya ay wala pang nangyari bigla niyang naramdaman ang pag-atake, at sumugod siya sa harap ng mga lalaki upang protektahan sila mula sa mga paparating na palaso. Ngunit pagkatapos ay napagtanto niya na si Mino ay hindi nasa panganib, siya ang panganib. Naglunsad si Mino ng higit pang mga araw sa kanya, ngunit hinarang ganito ni Tony Will, at inalerto ng dalawang gwardya ang natitirang bahagi ng nayon, na pinilit na umatras si Mino at ang kanyang mga grupo. Pumunta si Will patungo sa kanila, at ginamit ni Mino ang kanyang fairy magic para matisod siya at sunugin siya, ngunit dinaig niya ito gamit ang pisikal na lakas. Sumugod si Will patungo kay Mino at ibinagsak siya ng may tama sa kanyang bituka, at pagkatapos ay mabilis na nahuli ang iba pang mga salarin sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang web magic. Dumating ang mga taga nayon sa lugar at nagsimulang mag-away sa kanilang mga sarili. Ang isa sa kanila ay nagpapasalamat kay Will sa pagligtas sa kanilang nayon at ipinaliwanag na ang lugar na ito ay tinawag na Beast Woods at ang populasyon sa paligid dito ay halos lahat ay mga outlaw. Ang mga sumalakay sa pagkakataong ito ay mula sa kalapit na nayon at hindi niya alam kung bakit nila sinalakay ang nayon na ito dahil sila ay may mabuting pakikitungo. Pagkatapos nito, dumating ang punong nayon at nagpasalamat kay Will, at pagkatapos na makatiyak na ililigtas niya silang muli kung kinakailangan, nagpasya siyang tanungin ang mga umatake upang malaman ang kanilang motibo. Pagsapit ng umaga, nalaman nila na ang nayon ni Mino ay nawasak ng isang grupo ng mga demonyo na kinuha ang lahat sa kanila. Ngayon ay wala na silang magagawa kundi salakayin ang mga kalapit na nayon upang mabuhay. Ipinahayag ni Mino na ang pagsalakay ay kanyang ideya at hiniling na siya lamang ang dapat parusahan. Inutusan siya ng punong nayo na sa kabila ng pakikiramay sa kanya. Gayunpaman, namagitan si Will at nag-alok na bayaran ang mga nagawang masama ng mga umatake gamit ang perang nakuha niya kay Agosto, na nagsasabi na sinabihan siya ng kanyang diyosa na maging mabait at bigyan ang lahat ng pagkakataon na tabusin ang kanilang sarili. Ang punong nayon ay sumang-ayon, at ang mga salarin ay pinalaya, at ang mga nakaligtas sa kabilang nayon na hindi umatake sa kanila ay nagkaroon ng masisilungan. Pagkatapos nito, kumukuha si Will ng mga lalaki para pangunahan siya patungo sa mga demonyong nagtatago sa kanyang nayon para matalo niya ang mga ito, dahil ito ang kanyang trabaho bilang deboto ni Grace. Tinatawag siya ni Mino na walang isip ngunit pinasalamatan pa rin niya ito at itinuro siya sa nayong tinitirhan ng demonyo. Walang ideya si Will kung ano ang makikita niya salamat sa kahangahangang mga kasanayan sa pagsubaybay ni Mino at cool na fairy magic. Nakarating sila Will sa nasirang nayon na nababalot ng hamog. Sinusuri ni Mino ang nayon upang mahanap ang mga demonyo na gumagawa ng isang ritual ng pag-aalay sa templo, ngunit iniisip ni Will na ang mga kaaway na kanyang nabanggit ay hindi isang malaking bagay pumasok si Will sa templo at pinuksa ang isang demonyo na nagsasagawa ng ritual, bago mahuli ang halimaw na tinatawag na mantakor sa kanyang magic web at pinuksa din ang isa pang demonyo. Pagkatapos nito, tinatapos din niya ang mantakor habang si Mino ay nakiisa rin sa laban at pinupuksa ang mga gwardya sa labas. Matapos mapagtanto na hindi sila malakas, hinanap nila sa nayon ang sinumang nakaligtas at ipinagdasal ang nasawi, kasama si Will na nagdarasal na gabayan sila ni Grace sa kabilang buhay nagpasalamat si Mino sa kanya, at humingi ng tawad dahil kanina ay napagkamalan niya ito sa isang mayaman at mayabang na lalaki na may mataas na divine blessings. Pagkatapos nito, dinala niya si Will sa kanyang lola, na naging isang malakas na multo na may mataas na ranggo. Nangangamba si Will na baka mapatunayang siya ay isang mahigpit na kalaban, ngunit siya ay may ganap na kontrol sa kanyang sarili at walang planong lumaban. Gayunpaman, una niyang napansin na si Mino ay naging pasaway, at si Mino ay nabalisa, sinabing siya ay dismayado dahil wala siyang magawa upang matulungan ang mga taga nayon. Nagsisimula siyang makipag-away sa multo ng kanyang lola, at naaalala ni Will ang kanyang yumaong mga magulang. Nakakaramdam ng kalunod-lunod si Mino at wala na siyang gana upang mabuhay, ngunit pinasaya siya ng kanyang lola, sinabi sa kanya na mayroon siyang isa pang pagkakataon sa buhay sa anyo ng kanyang bagong kaibigan pagkatapos ay sinabi niya kay Will ang tungkol sa isang tagwa ng demonyo sa kagubatan, at pagkatapos ay sinabihan niya silang dalawa na laging magingat sa kanilang paglalakbay. Bumalik ang mga taga na upang makitang nawasak ang kanilang mga tahanan, at dinala ni Mino si Will sa isang lugar kung saan pinag-uusapan niya ang kanyang nakaraan. Ang kanyang ina ay nagkagusto sa tao at ginawa siyang half-elf, at tumakas si Mino dahil palagi siyang binubuli ng mga taga na pagkatapos ng kanyang kasawian. Si Mino ay naging isang adventure dito ngunit ipinagkanulo ng isang kasamahan sa koponan at kahit papaano ay nakarating siya sa nayong ito. Doon niya nakilala ang isang babae na umakay sa kanya at nag-alaga. Gayunpaman, hindi siya tumatanda tulad ng mga tao kaya nanatili siyang teenager habang siya ay naging lola at minsan ay nalulungkot siya dahil doon. Biglang lumipat si Mino sa pagiging masyadong seryoso, at hiniling kay Will na basbasan siya bilang pari na may basbas ni Grace at isama siya bilang kanyang deboto. Nagulat si Will kung paano siya biglang lumipat mula sa isang emosyonal na kwento patungo sa usaping basbas, ngunit pinagpala niya siya, at pagkatapos ay bumalik sila sa party na ipinagdidiwang ng mga taga nayon para sa kanila magsisimula ang pagpapanumbalik sa susunod na araw, ngunit kailangang bisitahin ng mga taga-nayon ang lungsod ng Witsi upang makakuha ng mga supply. Gustong malaman ni Will ang tungkol dito, at nabigla si Mino sa kanyang kawalang alam. Ang Witsi ay ang pinakamalaking lungsod sa katimugang lugar ng Perti Kingdom mula noong digmaan sa pagitan ng mga bayani ng tao, at ng hiking dalawang daang taon na ang nakakaraan. Nagpa siya si Will na pumunta doon, ngunit bago iyon, plano niyang tuklasin ang mga ruins upang mag-set up ng mga pondo para sa pagpapanumbalak ng nayon. Sa pagbabalik nila ni Mino mula sa matagumpay na misyon, nakita nila ang dalawang tao na sinasalakay ng isang hayop. Pinuprotektahan sila ni Will at tinitigan ang gorilya, inaalala ang sinabi sa kanya ni Vladimir tungkol sa pananakot ng mga hayop bago magsimula ng labanan gumagana ang kanyang masamang pagtitig, at biglang umalis ang hayop. Tuwang-tuwa ang batang babae na kakaligtas lang niya nang makita ang kanyang kabayanihan, at ipinakilala ang kanyang sarili bilang si Rabio, isang naglalakbay na kalahating bard, at ang kanyang kasama ay si Tony, ang naglalakbay na merchant. Ipinakilala ni Mino ang kanyang sarili at si Will, at pagkatapos ay nalaman na ang dalawa ay naglalakbay sa Witsi, ngunit ang kanilang mga gwardya ay nagtakbuhan nang makita nila ang bakulaw nakakita sila ng pagkakataon at nakipagdeal para ay escort sila sa Witsi, bilang kapalit ng kanilang tulong sa pagkuha ng diskwento sa mga item na kailangan nila. Si Narabia at Tony ay nasa sabik na maglakbay kasama ang isang mandirigmang pari, at dumaan sila sa iba't ibang nayon kung saan si Rabia ay umaakit ng mga tao sa pamamagitan ng pag-awit at binuksan ni Tony ang kanyang tindahan. Hiniling pa niya kay Will na pagalingin ang mga tao para maikalat ang magandang pangalan ni Grace, at maakit ang mga customer sa kanyang tindahan. Isang gabi ay nagpapahinga sila sa isang bakanteng shed kung saan kinakanta ni Rabia ang awit ni na Rosemar at Skustek Lee. Sabik na sabik si Will na marinig ang mga kanta ng kanyang mga idol. Hilang taon bago sumikat bilang bayani ang kinilalang pamilya ni Will, iniligtas ng trio ang isang babaeng half-elf na pinili bilang isang sakripisyo sa isang wyvern na umatake sa kanyang nayon. Ang nobyo ng half-elf na babae ay nag-alok ng anumang pera na mayroon siya upang humarap sa pakikipaglaban sa wyvern, at tinanggap nila ang kanyang quest. Pinuksa nila ang wyvern at binigyan pa ang mag-asawa ng punyal at pera para magsimula ng bagong buhay. Dahil nag-aalangin silang kunin, sinabi sa kanila ni Agosto na puhunan iyon at inaasahan niyang sisikat sila at yayaman, at balang araw, babalik siya para kolektahin ang halagang ito na may mga interes. Pagkatapos, sinabi nila sa kanila ang kanilang mga pangalan, na hindi alam ng marami. Nagtatapos ang kanta, ngunit ang kwento ay hindi pa. Sinabi ni Rabia kay Will na ngayon ang pamilya ng Kant Dagger ay may isang matandang kalahating duwende na babae na naghihintay pa rin ng isang tao na mangolekta ng loan mula sa kanya. Si Will ay emosyonal at masaya na marinig ito, at siya ay umiiyak na umaasang makilala ang matandang babae balang araw. Kinaumagahan, nag-almusal sila, aalis patungong lungsod ng Whitsie, at maabot ito kaagad. Namangha si Will sa tanawin ng syudad na ito, na ipinaliwanag ni Tony na pinamamahalaan ng Crown Prince Erwin. Maraming nakakagulat na bagay ang naghihintay para kay Will doon, mula sa maluwag at insightful na mga patakaran sa ekonomiya, hanggang sa fashion sense hanggang sa mga streetlight at pampublikong paligan na pinapatakbo ng mga salamangkero. Pagkatapos ng masarap na sana at malamig na paligan, kumain si Will at ang kanyang grupo sa isang restaurant at pagkatapos ay bumisita sila sa Grand Temple para magbigay galang si Will sa kanyang diyosa. Pumasok siya sa templo ng mag-isa, at hinahangaan ang kagandahan nito hanggang sa maabot niya ang isang junior priest at ipaalam sa kanya ang kanyang intensyon na magbigay galang kay Grace. Sumagot ang junior priest na dahil si Grace ay isang menor de edad na Diyos sa ngayon, ang kanyang mga pari ay kakaunti, at ang templo ay dapat magsagawa ng isang pagsusuri upang makita na walang alipiers ng masasamang Diyos ang pumupunta upang manghuli sa kanila na nagkukunwaring pari ng iba. Hiniling niya kay Will na makipagtulungan sa kanya hanggang sa May sagawa ang panalangin ng pagtuklas ng pananampalataya, at ipaalam sa kanya na sa ngayon lahat ng matataas na pari ay nasa iba't ibang trabaho. Naiintindihan ni Will at malapit na siyang umalis ng si Berto, ang obispo ng templo, ay pumunta roon at tinakot ang junior priest. Si Berto ay nagagalit, short-tempered, at medyo masama ang ugali, ngunit humanga siya sa mga aral na natutunan ni Will mula sa kanyang Josa at pinahintulutan siyang magbigay ng respeto ng walang verification. Dinala ng junior priest si Will sa chapel at sinabi ang tungkol sa bishop sa daan, na tinawag siyang masama ang ugali. Sa pagbabalik ni Will sa guesthouse ng simbahan, ang kanyang mga kaibigan ay mayroon ding mga masamang bagay na sinasabi tungkol kay Berto dahil pinag-uusapan nila kung paano siya isang bulger na matanda na madalas na nagiging sanhi ng panunuhol at pananakot. Tumunog ang warning bell at si Will ay tumingin sa labas upang makita na isang wyvern ang umaatake sa lungsod at sinusugod ang lahat sa ganap na kaguluhan. Ang simbahan ay puno ng mga nasugatan at lahat ay nasa panganib. Hindi mapigilan ni Will ang sarili at nagmamadaling pumunta sa rooftop para tulungan ang lahat. Natagpuan niya ang lungsod na nasusunog at napansin ang mga sundalo na sinusubukang labanan ang wyvern gamit ang mga higanteng tirador. Gayunpaman, ang wyvern ay masyadong mabilis at malakas para sa kanila at sinisira niya ang kanilang post. Nang makita ang nasusunog na lungsod, naramdaman ni Will na ang pagsusumikap ng kanyang mga magulang na nagdulot ng kapayapaan sa lupaing ito ay sinisira ng isang wyvern, at galit siyang umatake gamit ang isang kidlat. Hindi na ito nataman at sinubukang muli sa desperasyon, ngunit pagkatapos ay lumabas si Mino at pinagalitan siya, na sinasabi sa kanya na gamitin ang kanyang ulo at maghanap ng matalinong solusyon sa mga bagay huminahon si Will at bumalik sa kanyang mga pangunahing kaalaman, habang bumubuo siya ng isang plano. Hiniling niya kay Mino na ay channel ang kanyang fairy magic upang suportahan siya ng isang long-range wind spell, at pinagsama niya ito sa kanyang lightning bolt imbued spider web. Ipinapadala nila ang kanilang pinagsamang pag-atake sa wyvern, na nakagugulat na pinipigilan ito gamit ang web. Ang Wyvern ay pinalaya ang sarili ng walang anumang pinsala, ngunit ngayon ito ay mas agresibo kaysa dati at nagmamadaling salakayin si Will, na gumagamit ng biyaya ng kanyang Diyosa upang lumikha ng isang higanteng hadlang na nakapalibot sa templo. Hinaharangan ng harang ang fire breath ng Wyvern, ngunit nabasag ito kapag inatake ito ng halimaw na may mga kuko na natatakpan ng masamang miyasma. Gumagamit si Mino ng mahika ng hangin upang ihagis ang wyvern sa lupa at itinatali ito ni Will sa mga magic chain. Sinisira ito ng halimaw, ngunit sumugod si Will at inatake ito. Ang wyvern ay hindi pa rin napuksa, at malapit nang salakayin ang lahat sa templo at iniisip ni Will kung paano ito pipigilan. Naaalala niya ang sinabi sa kanya ni Vladimir tungkol sa pagpapaubaya ng lahat sa malupit na puwersa kung wala nang magagawa, at tumalun siya sa Wyvern upang salakayin ang leeg nito. Hinahampas ni Will ang Wyvern sa lupa, at ginamit ang lahat ng kanyang lakas para sirain ang leeg nito. Habang siya ay bumangon pagkatapos tapusin ang halimaw, nakita niya ang mga tao sa templo na nakatingin sa kanya sa tahimik na pagkalito. Gayunpaman, sina Tony at Rabia ang namamahala at itinatag si Will bilang bagong bayani, ang tumapos sa Wyvern, at lahat ay nasiyahan para sa kanya. Pagkatapos nito, si Will ay tumutulong sa pagtatabi ng mga durog na bato, nang dumating ang isang pari at ipaalam sa kanya na ipinatawag siya ng prinsipe. Si Will at Mino ay bumisita sa prinsipe na si Erwin, na gustong makipag-usap sa kanila tungkol sa kanilang partido na pumuksa sa Wyvern. Iniisip ng prinsipe na ang mga tungkulin ng mandirigma, salamangkero, fairy user, at pari ay nahahati sa apat na miyembro ng partido ni Will, ngunit ipinalam ni Will sa kanya na mayroon siyang tatlo sa mga tungkuling iyon, at si Mino ang fairy user. Namangha ang prinsipe nang marinig ito, at naging seryoso siya habang hinihiling niyang marinig ang mga detalye, at sinabi ni Will ang kaunting detalye tungkol dito. Nagpasalamat si Erwin kay Will at pinapili siya ng reward. Nais lamang ni Will ang kanyang tulong sa pagsupil sa mga demonyo sa timog, ngunit sinabi ng prinsipe na ito ay imposible para sa kanya dahil ang lugar na iyon ay masyadong malayo, at hindi siya maaring maglaan ng mga puwersa para doon. Sumagot si Will na kung ganoon, gusto niyang magtipon at pandohan ang isang pribadong hukbo ng mga mersenaryo para talunin ang mga demonyo. Tila, napakalaking request iyon, at sinabi sa kanya ng prinsipe na maaari na lang niyang tapusin siya ngayon dahil sa paglampas sa kanyang mga hangganan. Lamingo lengga si Will sa paligid, at iniisip kung kaya niyang tapusin ang prinsipe at ang dalawa niyang bantay ng sabay-sabay sa isang labanan, ngunit pagkatapos ay nagpa siya na maging tapat at upang palakihin ang sitwasyon. Sinabi niya na bilang isang pari ng Grace, tungkulin niyang magmarcha sa kadiliman at iligtas ang pagdurusa humanga ang prinsipe sa kanyang determinasyon, at pagkatapos ay biglang pumasok ang obispo sa silid na inakusahan si Erwin na sinusubukang lampasan ang autoridad ng templo sa pamamagitan ng pagpapatawag ng isang pari ng walang pag-aproba niya. Gayunpaman, naiwang tulale si Berto nang malaman niyang humiling ng pahintulot si Will na mag-ipon ng isang pribadong hukbo upang palayain ang mga nayon ng Beastwoods. Inanunsyo ni Erwin na plano niyang italaga si Will bilang paladin, at nais niyang ibahagi ang kanyang pinagsamang pangangalaga sa templo. Nagulat si Berto sa pagdinig sa panukalang ito, at umatras siya kasama si Will upang isaalang-alang ito. Habang nasa daan, nakipag-away si Mino sa obispo habang sinusubukan ni Will na makipag-usap sa adoptive na anak ni Berto na si Annalyn, na tiniyak sa kanya na kahit na ang kanyang ama ay tila isang tuso, siya ay isang mabuting tao na may puso. Nang maglaon, nakita ni Will si Berto sa templo, at nalaman na hindi niya kailanman ginagamit ang kanyang banal na biyaya dahil madalas niyang kailangang gumawa ng imoral na gawain upang matiyak ang pagunlad ng lupaing ito. Hindi niya nais na dungisan ang kanyang Diyos sa pamamagitan ng paggamit ng kanilang mga pagpapala habang nanunuhol at nagbabanta, at sa wakas ay nakakuha si Will ng ilang paggalang sa matanda. Pagkatapos nito, sinubukan ni Berto na kumbensihin si Will na sumuko sa kanyang misyon na iligtas ang Beast Woods, ngunit siya ay matigas na tuparin ang sumpa na kanyang isinumpos sa kanyang Diyosa. Namangha si Berto sa kanyang halos walang kabuluhang debosyon at ipinagkaloob sa kanya ang kanyang pahintulot. Pagkatapos nito, pumunta si Will sa isang pub para hanapin ang Glory Hunters, umaasa na makakuha ng ilang adventurer na lalaban sa tabi niya para sa mas kaunting pera at higit na katanyagan. Ang kanyang katanyagan bilang pumuksa sa Wyvern ay nakakaakit na maraming lalaki na sumali sa kanya, ngunit sila ay nadismaya sa mababang gantimpala para sa misyon na kanyang pinupost. Gayunpaman, alam ng isang veteranong adventurer na tinatawag na Ray na si Will ay naghahanap ng mga mandirigma na kayang isantabi ang lahat at lumaban hanggang kasawian para sa kanilang pride. Natigilan si Ray nang malaman na ang layunin ni Will ay talunin ang mga demonyo sa timog, ngunit sa palagay niya ay mukhang isang masayang ideya ito at sumali sa misyon kasama ang kanyang partido. Di nagtagal pagkatapos nito, si Will ay pumunta sa palasyo ng prinsipe at siya ay naging paladin na nanunumpa na magiging tapat sa mga diyos at iligtas ang mahihina. Di nagtagal, nagtakda si Will kasama ang kanyang pangkat ng mga adventurer, at kinuha ang tulong ni Tony upang pandohan ang pagpapaunlad ng mga nayon. Nagpadala rin si Berto ng isang grupo ng mga pari, kabilang si Annalyn, upang suportahan siya. Sa darating na ilang buwan, si Will at ang kanyang mga kaibigan ay nag sa kagubatan, pumuksa ng mga demonyo, na magitan sa mga away sa pagitan ng mga taga-nayon, at pinangunahan ang nayon tungo sa kaunlaran. Isang araw, iniulat ni Ray na ang isang scout party ay hindi nakabalik ng napakatagal, at nagpa siya si Will na umalis upang hanapin sila ng sabay-sabay. Dinala niya si Mino, Ray, at ang kanyang partido sa misyon, ngunit nakita nila ang mga bangkay ng scout at bakas ng paan ng isang higanteng demonyo. Gayunpaman, nakita nila ang mga pahiwatig ng isang tao na tumatakbo ng malalim sa lambak, at sinusundan ang mga pahiwatig lamang upang makita na sila ay nalinlang ng mga demonyong hayop na nakapaligid sa kanila sa lahat ng panig. Ang bawat isa ay bumubuo ng isang formation, at sina Will at Mino ay nag up sa kanila gamit ang kanilang mga kapangyarihan nagsisimula ang labanan sa pagitan ng mga adventurer at ang kawan ng mga halimaw. Ngunit habang pinipigilan sila ni Will at ng iba pa, isang higanteng halimaw na madaming ulo ng iba't ibang hayop ang dumating sa bangin sa likod nila. Kinilala ito ni Mino bilang isang kaimira, at sinubukan niya itong atakihin gamit ang earth magic ngunit naatik ito at nagkaroon ng malubhang pinsala. Gumamit ang Chimera Monster ng Dark Fire at sinunog siya, at sumisigaw si Will habang sinusubukan niyang iligtas ang kanyang kaibigan sa pamamagitan ng paggamit ng mahika. Gumagamit siya ng Lightning Magic, ngunit kinagat siya ng Snake Beast at naputol ang kanyang spell na naging sanhi ng pagbackfer nito at tinamaan siya. Napaluhod si Will sa kawalan ng pag-asa matapos na iprito ng sarili niyang pag-atake. Sa sobrang galit, hiniwa niya ang ahas na umatake sa kanya gamit ang demon sword na overeater. Si Will ay nagngangalit at nakikipaglaban ng walang pakialam sa depensa, habang sa niya ang mga halimaw gamit ang overeater sword at pinapagaling ang kanyang mga sugat. Siya ay natupok ng kanyang galit at winasak ang lahat ng mga halimaw bago siya inilabas ni Ray at hiniling sa kanya na iligtas si Mino, na buhay pa sumugod si Will sa kanya at umiiyak habang ginagamot ang kanyang nasunog na katawan, ngunit nawalan siya ng malay sa paggawa nito. Nagising siya pabalik sa nayon at nalaman mula kay Ray na tumakas ang Chimera Monster at umatras sila. Buhay si Mino, ngunit siya ay nasa coma pa rin, at ipinagbabawal ni Ray si Will na bisitahin siya hanggang sa siya ay gumaling. Nagpapahinga si Will habang iniisip kung saan nagkamali ang lahat. Naglalakad siya patungo sa silid ni Mino habang umuulan, napagtanto na dahil siya ay masyadong malakas, sobra niyang overestimate ang kakayahan ng iba. Nang makarating si Will sa kwarto ni Mino at pinagaling siya, napagtanto niya na gusto niya ng mga kaibigang tulad ng kanyang mga magulang na kayang tumayo sa pantay na katayuan sa kanya, at hindi niya namamalayan na ipinipilit ang ideyo na iyon kay Mino, na halos masawi siya. Si Will ay nagpasya na hindi na siya aasa sa sinuman, at ililigtas ang lahat ng nag-iisa. Gayun sa sandaling umalis si Will sa silid, nagising si Mino at napagtanto na narito ang kanyang kaibigan. Hinabol at hinarap niya siya sa kagubatan, kung saan sinabi sa kanya ni Will na matatalo niya ang mga demonyo ng mag-isa at hindi niya kailangan ng tulong ng sinuman. Galit na galit si Mino sa kanyang inasta at inaatake siya, ngunit hindi man lang niya magawang masaktan si Will. Ayaw ni Will na magpumiglas ang kaibigan ng walang kabuluhan, kaya binali niya ang isang braso, sa pag-aakalang titigil na siya ngayon. Gayun pa man, bumangon pa rin si Mino at gumamit ng fairy magic upang ilunsad ang mga bato sa kanyang sarili, at napilitan si Will na harangan ang mga ito gamit ang kanyang katawan upang iligtas ang kanyang kaibigan. Napaluhod siya, at sinipa siya ni Mino sa bituka, tinawag siyang walang isip. Ipinahayag ni Mino na bilang isang kaibigan, tungkulin niyang pigilan siya sa paggawa ng anumang aksyon dahil lamang sa siya ay nadismaya. Si Will ay emosyonal at humingi ng paumanhin, at tinulungan siya ni Mino na tumayo habang ipinangako niya na malapit na siyang lumakas ng sapat upang hindi maging pabigat sa kanya. Pagkatapos ng pagkakaayos, bumalik sila sa nayon at nagsimulang kumilos para sa ikalawang round laban sa Chimera Monster si Will at ang kanyang koponan ay naghahanda ng husto sa pagkakataong ito, at ang buong grupo ay tumungo sa lambak upang labanan ang mga halimaw ng direkta. Inatake nila sila sa pamamagitan ng mga palaso na apoy, hinaharangan sila ng mga kalasag, at tinatapos sila ng mga sibat. Matapos talunin ang lahat ng mga halimaw sa kanilang paglalakbay, dumating sina Will at Mino sa isang ng monasteryo na nauna sa lahat sa tingin nila ay ligtas na magpatuloy ngunit may naramdaman si Will at ginamit niya ang kanyang nagpapawalang bisa na sa lamang ka upang ipakita na ang kay Monster ay nagtatago sa sarili nito, sa pamamagitan ng pagiging invisible sa harap nila. Nalaman niya na ang kay Monster ay isang matalinong halimaw na nabuo dahil sa mga ritual ng demonyo, at ang layunin nito ay panatilihing wasak ang timog upang ang mga tao ay hindi makagalaw doon sa ganitong paraan, sa kalaunan ay aangkinin ng mga demonyo ang lungsod ng mga nasawi ng walang laban at palayain ang kanilang hiking. Ang kay Mira Monster ay naglunsad ng isang surprise ang pag-atake kay Will, na umiwas dito at inatake ang ulo nito. Sumugod dito sa kanya, ngunit hinarang ganito ni Will gamit ang isang harang at inatake siya mula sa tagiliran, habang si Mino ay try nap ito sa lupa. Inatake nila ang kay mula sa magkabilang panig, na nagiging sanhi ng pagkawala ng koordinasyon sa pagitan ng iba't ibang mga ulo. Habang inaatake ito ni Will mula sa isang gilid, pinalakas ni Mino ang kanyang arrow gamit ang mahika ng hangin at pinasabog ang buntot nito. Pagkatapos ay inatake ni Will ang isa sa mga ulo nito, at ginagamit ng kay ang pinakahuling pamamaraan nito at inilabas ang madilim na miyaz mahabang lumalaki ito sa laki. Sinabihan ni Will Simino na suportahan siya mula sa likuran dahil mag-isa siyang lalaban sa frontline dahil sa kanyang poison immunity. Si Will ay nagmamadaling pumasok, hinampas ang maitim na apoy na bumubuga mula sa bibig ng Chimera gamit ang kanyang kalasag at pinasabog ito ni Mino sa ere. Hinatake ni Will ang isang ulo mula sa ilalim at pagkatapos ay tumalon pataas upang ihatid ang pangwakas na atake sa huling natitirang ulo. Sa pagkatalo ng kay Mira, plano ni na Will at Mino na labanan ang boss monster sa loob sa susunod. Ngunit sa pagpasok nila sa monasteryo, nalaman nilang si Ray ay nauna na sa kanila at tinapos ang amo na demonyo, habang nilalabanan nila ang kay Mira. Bumalik sila sa nayon, at sa lalong madaling panahon ito ay naging mas masigla. Ipinaalam ni Mino kay Will na mas maraming tao ang darating dito sa lalong madaling panahon dahil naharap na ang panganib sa mga halimaw sinabi niya na maaari siyang maging bagong Lord of Beastwoods. Nalilito si Will, at tinawag siya ni Mino na walang isip bago ipaliwanag na mayroon siyang banal na proteksyon, ang suporta ng prinsipe at ng simbahan, kasama ang paggalang at suporta ng mga tao. Kaya malinaw, siya ay magiging bagong Panginoon. Nagpapanik si Will habang ang realisasyon ay bumungad sa kanya, ngunit mabilis niyang pinanumbalik ang composure sa kanyang sarili at nagpasya na magagawa niya ito sa tulong ng kanyang mga kaibigan pangarap niyang buhayin ang lungsod ng mga nasawi, at bisitahin ang mga puntod ng kanyang mga magulang sa lalong madaling panahon. Si Will ang naging panginoon ng mga lugar ng Beastwood, at pagkalipas ng dalawang taon, marami na siyang nagawa para mapaunlad ang lugar. Ngayon si Will ay isang labing pitong taong gulang na lalaki na, at siya ay naninirahan sa kabiserang lungsod ng Torchport, na tinatawag na Port of Light. Ito ay itinatag sa unang abandonadong lungsod na natagpuan ni Will nang umalis siya sa kanyang tahanan. Isang araw, habang tinitignan niya ang mga piraso ng papel, na napatent niya sa proseso ng pagmamanupaktura. Pumasok si Milo sa kanyang opisina, at naglakad-lakad sila sa lungsod. Sinabi ni Will sa kanyang kaibigan kung gaano papel ang kanilang magiging kinabukasan, sa halip na magputol ng mga puno at magbenta ng tabla, plano niyang lumikha ng industriya ng papel sa Beastwoods, na tinitiyak ang pangmatagalang kita para sa kanyang teritoryo. Malapit na ang panahon ng taglamig at dinala ni Will si Rabie sa isang friendly date. Hiniling ni Rabbie na dalhin siya nito sa Academy of Majors dahil noon pa man ay gusto na niyang pumunta doon. Matatagpuan ito sa Forbidden Lands at hindi pinapasok ang mga hindi sa lamang kero. Ngunit si Will ay isang tagapagligtas para sa kanyang kaibigan at tinatanggap ang kanyang kahilingan. Sigurado si Rabia na, sa kabila ng mga panganib, ang isang dalubhasang salamangkero tulad ni Will ay makakalusot sa kanya ng walang kahirap-hirap. Ngunit sa pagpasok nila sa kakahuya na nakapalibot sa akademya, nahanap ni Will ang lugar na puno ng mga mahiwagang ward at mga bitag. Ibinigay niya ang ideya ng paglusot, ngunit iminumungkahi na maaari silang pumunta sa harap ng pintuan at humingi ng mga pahintulot. Iyon din ay mas madaling sabihin kaysa gawin dahil ang magic ay ginawa sa kagubatan upang lituhin ang sino mang estranghero. Pagkatapos maglakad-lakad sa loob ng ilang oras, naiintindihan ni Will ang trick at gumamit ng mahika upang ipakita ang totoong landas sa kagubatan. Doon ay nakita niya ang isang babala na nakaukit sa isang puno na nagsasabi sa mga tao na matuto o umalis, at nagtataka siya kung ano ang ibig sabihin nito. Nababalisa si Robbie ng mabasa iyon at sinabing hindi nila dapat itulak ang kanilang kapalaran. Narinig niya na kahit ang maalamat na gumagala na Sage ay hindi makakarating sa akademya ng walang tulong ng kanyang amo noong bata pa siya. Ito ang unang pagkakataon na narinig ni Will ang kwentong iyon, kaya nagpa siya siyang magpatuloy. Nagpatuloy sila at nakakita ng isang matandang lalaki na hindi pa nagpapagupit na nakaupo malapit sa apoy. Ipinakilala ni na Will at Rabia ang kanilang mga sarili, at sinabi ng matanda na siya ang hamak na groundkeeper ng akademya, at ang kanyang pangalan ay hindi karapat dapat na ibigay sa paladin. Inaanyayahan niya ang mga bisita na magpahinga, at sinabi sa kanila na ang mga salamangkero lamang ang pinapayagang pumasok sa akademya. Pero umaasa pa rin siyang makakuha sila ng permiso na pumasok sa loob sa saglit binigyan sila ng matanda ng keso para iiho at kainin, at habang kumakain, hiniling niya kay Will na ipakita sa kanya ang ilang mahika dahil curious siya sa mga kakayahan ng sikat na paladin. Sumagot si Will na ayon sa turo ng kanyang master, hindi siya maaaring gumamit ng magic para lamang sa palabas o pagpapasikat. Sinubukan ng matanda na maging matalino at hiniling sa kanya na gumawa ng ilang tuyong kahoy na panggatong para sa kanya, dahil ang snow kagabi ay binasa ang lahat ng uri ng kahoy. Mas matalino si Will at simpleng inilalagay niya ang kahoy na panggatong sa paligid ng naglalagablab na apoy. Ang matandang groundkeeper ay humanga at nagsimulang mag-interview sa dalawang kandidatong gustong pumasok sa akademya tungkol sa mahika. Sinabi ni Rabbi na naniniwala siyang dapat gamitin ang magic upang lumikha ng kaligayahan para sa lahat at palagi niyang nakikita na gagamitin ito ni Will para sa layuning iyon ito ay humanga sa matandang lalaki na nagpasya na sila ay karapat dapat na makita ang akademya. Isang maliwanag na liwanag ang sumisikat sa kanyang likuran, at si Will ay nagtatanggol sa kanyang mga mata mula sa liwanag. Nang hamo pa ito, nalaman niyang nasa gate na sila ng academy. Biglang nagayos ang matanda, at nagpakilalang Professor Harry ng Academy at Master of the Woods din. Gumawa siya ng eksepsyon para kay Will at Rabia na pumasok sa akademya, at tinanong si Rabia kung ano ang gusto niyang makita. Dinadala niya sila sa isang paglilibot sa akademya, kung saan dinala niya sila sa aklata ng akademya dahil iyon ang gustong makita ni Rabia. Nagpasalamat siya kay Harry, at binigyan niya sila ng autoridad na basahin ang anumang bagay sa silid na ito. Nais ni Rabia na maghanap ng isang partikular na aklat, at hindi nagtagal ay nakahanap siya ng dalawang mabibigat na aklat na kailangang dalhin ni Will para sa kanya. Binasa niya ang mga pamagat at nalaman na ang isa sa mga libro ay isang listahan ng na mga nagtapos sa akademya, at ang isa ay mga makasaysayang talaan ng lokal na lugar. Pinag-aaralan sila ni Rabia ng time time hanggang gabi, at pagkatapos ay umalis siya kasama si Will pagkatapos magpasalamat kay Harry sa kanilang pagbabalik, tinanong siya ni Will kung bakit niya binabasa ang mga aklat na iyon, at sinabi sa kanya ni Rabia na minsan ay naglakbay siya kasama ang isang maganda at mabait na salamangkero, at nagkaroon ng pinakamagandang oras ng kanyang buhay kasama niya. Gayunpaman, kinailangan nilang maghiwalay ng landas dahil magkaiba ang kanilang destinasyon. Di nagtagal pagkatapos nito, nalaman ni Rabia na ang kanyang kaibigang salamangkero ay nasawi habang nagpakabayaning pinoprotektahan ang isang bayan mula sa mga demonyo, ngunit walang mga kwento ng pangyayaring iyon ang naiulat. Ngayon gusto niyang malaman ang mga kabayanihan ng kanyang kaibigan, at gumawa ng isang kanta para sa kanya upang hindi siya makalimutan. Tinapos niya ang kanyang pag-alaala sa isang masayang tala, at sinabi na ang mga awit ng mga bayani ay may pag-asa, at iyon ang dahilan kung bakit susulat siya ng isa para sa kanyang kaibigan. Hiniling ni Will sa kanya na kantahin ito para sa kanya kapag natapos na ito at pagkatapos ay umaasa na balang araw, kahit masawi siya, ang kanyang mga kanta ay mananatili sa mundong ito. Lumipas ang mga buwan, at nagbabago ang mga panahon, ngunit isang araw ay nakatanggap si Will ng ulat na may ilang bulaklak sa taglamig na namumulaklak sa tagaraw. Ang anomalya ay sineseryoso ng prinsipe, na nagutos kay Will na investigahan ito. Pumunta siya sa kagubatan kasama si Mino, at natagpuan ang ilang mga hayop na ng walang awa. Dahil sa koneksyon niya sa kagubatan, masasabi ni Mino na nasir na ng bait ang kagubatan, ngunit sigurado si Will na mayroong kakaiba sa kagubatan. Siner Yoso niya ang kanyang sinabi, at naghahanda sila upang malaman kung ano ang mali sa kagubatan. Ipinaliwanag ni Mino na dalawang sinaunang puno ang namamahala sa mga kagubatan ng Beastwoods pinamumunuan ito ng Lord of Oak sa mga taglamig, at pinamumunuan ito ng Lord of Holly sa tag-araw, na nagpapalitan ng mga autoridad sa mga solstice. Iyon ay ang summer solstice ilang araw na ang nakalipas, at ang autoridad ay tila nasa oak pa rin. Kaya naman pumunta sila sa Lord of the Oak at nakakita ng matandang puno na may mukha tinanong siya ni Mino kung bakit hindi niya binigyan ng autoridad ang kanyang kambal na kapatid, ang Lord of Holly, at sumagot ang Lord of Oak na hindi sinasagot ng Lord of Holly ang kanyang tawag at tumatangging tanggapin ang autoridad. Alam ni Mino na kung ang mga pinuno ay hindi nakahanay sa panahon, ang kagubatan ay nasa panganib. Upang mailigtas ito, nagboluntaryo siyang maging messenger ng kagubatan at hiniling sa Lord of Oak na hayaan siyang manumanong ilipat ang autoridad sa kanya binalaan siya ni Oak na hindi na ito kakayanin at ang kanyang kaluluwa ay mawawasak sa loob ng isang buwan Ngunit sumagot si Mino na siya na ang bahala kay Will Sa oras na iyon, ipinahayag ni Mino ang kanyang malalim na koneksyon sa kagubatan at ayaw niyang mawala ito Tinanggap ng puno ng Oak ang kanyang damdamin at ipinadala siya sa isang pagsubok upang patunayan ang kanyang halaga kailangang manatili si Will dahil hindi siya pinahihintulutang ang manghimasok sa mga usapin ng kagubatan, at matyaga niyang hinihintay ang kanyang kaibigan na bumalik mula sa paglilitis habang nagme-meditate. Bumalik si Mino na medyo balisa pagkatapos ng ilang araw, at ipinakita kay Will ang marka ng autoridad ng hari sa likod ng kanyang kamay. Hindi nagtagal, nagmarcha silang dalawa patungo sa puno ng holly at nakakita ng dalawang demonyong nakatayo sa kanilang daan. Madali nilang natalo ang isang demonyo bawat isa, at napagtanto na sila ay mga gatekeepers lamang, at nasa unahan ang kanilang amo. Tumawid sila sa isang higanteng tarangkahang bato, at nakakita ng isang higanteng puno na napapalibutan ng nakakatakot na hamog. Sinabi ni Mino na ang Lord of Holly ang namamahala sa kagubatan sa tag-araw. Habang papalapit sina Will at Mino sa puno, nakita nila ang isang demonyong general na naghihintay sa kanila. Narinig ng Heneral ang ng si Will at si Mino na half-elf, at ipinahayag niya na makakamit niya ang kaluwalhatian ng pangangaso sa kanila. Ipinatawag niya ang kanyang mga demonyong halimaw upang salakayin sila, at habang pinapalibutan sila ng mga halimaw, nakipag-ugnayan si Mino kay Holly at inilipat sa kanya ang autoridad ng hari. Nakuha ng puno ang kapangyarihan ng pinuno ng kagubatan, at ginagamit ang mga ugat nito upang itali ang lahat ng mga halimaw at hilahin sila sa lupa. Galit na galit ang demonyong general na ang kanyang plano ay madaling nabigo, ngunit mas marami siyang dapat ipag-alala habang sinusugod siya ni Will. Binibigkas ng demonyo ang isang magic spell, ngunit pinutol ni Will ang kanyang pag-enchant, at ang mahika ay nag at sumabog sa kanyang mukha. Pagkatapos ay inatake siya ni Will gamit ang kanyang sibat, at hinerongan ng demonyo ang kanyang pag-atake gamit ang kanyang sandata. Nilulupig ni Will ang demonyo ng may malupit na lakas at pagkatapos ay pinaghahampas siya, pinaluhod siya, at pagkatapos ay inatake ang kanyang ulo para puksin siya. Ang Panginoon ng Holly ay nagpapasalamat sa kanila sa pagligtas sa kanya sa kagubatan, at ginugol ang kapangyarihan nito upang pasiglahin ang kagubatan. Ang mga puno ay tumutubo ng mga sariwang dahon, at ang mga lawa ay napupuno kaagad salamat sa kapangyarihang iyon, na magiging napaka-epektibo upang mas maging ligtas ang mundo. Pagkatapos nito, sinabi ng Lord of Holly kay Mino na dahil kinuha niya ang autoridad ng pinuno sa maikling panahon, nagising ang blood tree sa kanya. Isang araw, magiging pinuno siya ng kagubatan, at magiging isang matandang punong may balbas na katulad niya. Parehong natigilan si Mino at Will dahil hindi nila alam iyon at hindi man lang nagabalang basahin ang terms and conditions. Sinabi ng Lord of Holly kay Mino na hindi ito mangyayari kaagad at maaari niyang piliin na tumanggi, ngunit nakikiusap pa rin siya sa kanya na pag-isipan ito. Pagkatapos nito, binibigyan ng puno si Will ng hula na dapat sundin sa Rust Mountain sa Kanluran. Ang apoy ng itim na kalamidad ay sisiklab sa lalong madaling panahon, at ito ay maaaring kumalat ng sapat upang sunugin ang buong lupain. Inilarawan ng Lord of Holly ang Rust Mountains bilang isang pugad ng mga demonyo, at sinabi kay Will ang tungkol sa Lord of Hellfire at Mayasma na gumawa na rin ng ilang mga kagulohan sa kalapit na nayon. Binalaan niya ang paladin na maging handa na harapin ito at tinapos ang babala sa ganoon. Nang maglaon, binisita ni na Will at Mino si Prince Erwin, na sumusubok na purihin si Will para sa pagkumpleto ng mga kamakailang kahilingan hindi gusto ni Mino kung paano sinusubukan ng prinsipe na bawasan ang mga gantimpala sa pamamagitan ng matatamis na salita at tapat na nakipag-usap sa kanya upang makakuha ng mas mataas na gantimpala. Sa sandaling iyon, si Bishop Berto ay dumating sa pulong na hinihingal. Ang apat na lalaki ay nakaupo sa mesa, at si Will at Mino ay nagbigay ng isang detalyadong ulat ng kung ano ang kanilang natagpuan sa kagubatan at isang babala mula sa Lord of Holly ang prinsipe ay humarap sa mga sinabi nila, sa pag-aakalang kakailanganin nilang harapin ang sunod-sunod na kalamidad, at pagkatapos ay nag-away si Mino at ang obispo kung mapagkakatiwalaan ba ang hula ng isang matandang puno, hinayaan nila iyon sa isang tabi at pumunta sa pangunahing isyu. Sinabi ni Berto na ang Rost Mountains ay dating kabisera ng kaharian ng mga dwarves na nahulog sa mga demonyo na naninirahan pa rin doon. Excited na si Will na marinig ito, at naisip niya na dahil walang tumatambay doon, pwede siyang pumunta doon at magrampo sa gusto niya. Tumawa ang prinsipe, dahil natutuwa siya na kinuha ng paladin ang trabaho, ngunit hindi humanga si Naberto at Mino. Ipinaubaya ng prinsipe ang lahat kay Will at sinabihan siyang kumuha muna ng ilang impormasyon tungkol sa Rust Mountains sina Will at Mino ay pumunta upang makipagkita kay Rabio, upang marinig ang anumang mga kwento na maaari niyang sabihin sa kanila. Sinabi niya sa kanila na dalawang daang taon na ang nakalilipas, ang lugar ay tinawag na Iron Mountains at ang kabisera ng makapangyarihang Iron Country ng mga dwarf. Gayunpaman, nang salakayin sila ng hukbo ng demonyo, nanlaban ang mga dwarf, at halos lahat ay nasawi. Ang mga bundok ay naging pula sa dugo at ito ay nanatiling pula habang ang lahat ng bakal ay kinakalawang. Ang mga dwarf na umalis ng bansa at nakaligtas ay humarap din sa hindi masabi na paghihirap at iilan lamang sa kanila ang nabubuhay ngayon. Iyon lang ang masasabi ni Rabia sa kanila dahil walang mga kanta o kwento mula sa Iron Mountains ang nakaligtas nagpa siya si Will na makipag-usap sa mga dwarf sa Torchport, at pinamunuan siya ni Mino sa isang shortcut sa kagubatan na nakikita niya ngayon salamat sa pansamantalang autoridad na dala niya. Sinabi niya na ilang siglo sa hinaharap, maaaring kailanganin niyang magpas siya sa kanyang landas. Sa panahong iyon, matagal nang wala si Will, at plano ni Mino na tingnan man lang ang kanyang mga apo sa tuhod. Ipinaalam niya sa kanya na ang mga ipinanganap bilang mga hybrid sa pagitan na elf at ng mga tao, ay kailangan gumawa ng desisyon na magpapabago sa buhay sa isang punto ng kanilang buhay. Maari nilang piliin na maging mortal at masawi sa napakatandang edad o maari nilang piliin na maging immortal at maging isa sa kalikasan. Gusto ni Mino na tingnan man lang ang lahat ng mga nagawa ni Will bago siya gumawa ng anumang desisyon. Pagkatapos nito, lumabas sila sa Torchport at binabawasan ang oras ng paglalakbay mula araw hanggang oras salamat sa bagong nahanap na kapangyarihan ni Mino. Sa lungsod, nakita nila si Tony at tinanong siya tungkol sa mga dwarf na immigrant na dumating dito kalahating taon na ang nakalilipas. Noong panahong iyon, sila ay mukhang naliligaw at nababalisa, at sila ay malungkot na karamihan sa mga tao ay natural na tutol sa kanila. Sinabi ni Tony kay Will na sila ay maayos na ngayon, at ang kanilang pinuno ay maaaring may ilang impormasyon tungkol sa Rust Mountains. Naalala ni Will ang itinuro sa kanya ni Agosto tungkol sa mga nilalang na karaniwang kilala bilang pay. Maaari silang maging katulad ng mga Panginoon ng Kagubatan, o maaari silang pumili ng mga mortal na katawan upang mabuhay ng mas malapit sa mga tao. Ang P sumunod sa Diyosa ng Hangin at Kagubatan ay naging mga Elves, at ang mga sumasamba sa Diyos ng Apoy at Sining ay naging mga Dwarves. Ang mga Dwarves ay kilala bilang mga dalubhasang manggagawa at pinakamatapang sa mga mandirigma, at kahit si Vladimir ay ginagalang sila. Kinaumagahan, habang nagsasanay si Will kasama si Mino, napansin niyang may nagespiya sa kanila at pinuntahan sila para batiin taliwas sa narinig niya tungkol sa mga dwarves, nakita niya ang isang natatakot at kinakabahang dwarf, na tumakbo palayo sa sandaling kausapin siya ni Mino sa medyo hindi magalang na tono. Nang maglaon sa araw na iyon, binisita ni Will ang dwarf settlement sa kanyang lungsod, at nakitang masipag ang lahat sa trabaho. Sa sandaling makita nila ang kanilang Panginoon, ang mga dwarves ay huminto sa kanilang trabaho at nagbigay galang sa kanya. Pagkatapos, pumunta si Will sa pinuno ng mga dwarf, si Magnus, at ang kanyang tiyuhin na si Gregor, na medyo matanda na. Umupo sila para uminom ng tsaa, at tinanong sila ni Will kung bakit sila pumunta sa Beastwood. Sumagot si Gregor na pumunta sila rito para masawi, at nagbuga ng mainit na tsaa si Will nang marinig ang kanyang prangka na sagot. Kinokontrol ni Magnus ang sitwasyon at ipinaliwanag na ang kanyang tiyuhin ay isa sa mga huling nakaligtas sa Iron Mountain, kaya nabuhay siya sa buong buhay niya sa kalungkutin. Nagiging emosyonal at nostalgic si Gregor habang naaalala niya ang kanyang maluwalhating tinubo ang lupa, at kung paano niya laging pinangarap na mabawi ito. Pero ngayon, matanda na siya para gumawa ng kahit ano. Nais niyang masiguro man lang ang kapayapaan para sa nakababatang henerasyon, at nakikiusap kay Will na alagaan sila. Hawak ni Will ang kanyang mga kamay at nangakong sisiguraduhin niyang palagi silang ligtas at masaya. Humiiyak at nagpasalamat si Gregor kay Will bago simulan ang kwento ng Iron Mountains. Dalawang daang taon na ang nakalilipas, ang mga dwarves ay pinamumunuan ng isang hari na isang mahusay na mandirigma. Sa ilalim ng kanyang paghahari, nakamit nila ang mga bagong taas ng kapayapaan at kaunlaran. Ngunit walang nakakaalam na balang araw ay maaalala siya bilang huling hari ng Iron Kingdom. Isang araw, ang High King at ang kanyang mga demonyo ay dumating sa Iron Mountains, at nagpadala sila ng isang mensahero na humihiling sa hari na sumama sa kanila. Inatake ng hari ang mensahero upang magbigay ng malinaw na mensahe sa kanyang mga kaaway na hinding hindi siya papanig sa kanila. Ngunit binalaan siya ng demonyo na darating ang masamang dragon at pupok silang lahat. Pagkatapos nito, inihanda niya ang magigiting na dwarf warriors para sa digmaan. Natitiyak ng hari na lahat ng nanatili sa pakikipaglaban dito ay masasawi, kaya naman hindi niya pinilit na manatili sa kanya ang sinuman. Determinado siyang pigilan ang mga demonyo at ang dragon kahit na sa pamamagitan ng pagsasakripisyo sa lahat, at ang mga dwarf warrior ay masyadong mapagmataas upang umatras mula sa isang kapanapanabak na labanan. Ang hari, gayon paman, ay nagutos sa lahat ng hindi sanay sa pakikipaglaban na umalis ng bansa, lunukan ang kanilang pride, at mabuhay sa lahat ng paraan upang isang araw ay makabalik sila upang talunin ang kanilang mga kaaway. Habang tinatapos ni Gregor ang kanyang kwento, umiiyak siya sa kahihiyan, panghihinayang, at pagkakasala. Noong panahong iyon, siya ay baguhan pa lamang na bantay at hindi kayang makipaglaban sa tabi ng kanyang hari kaya, siya ay tinalaga upang pangunahan ang mga sibilyan sa kaligtasan. Gayunpaman, marami ang nawala ng buhay sa mapanlinlang na mga landas sa bundok, at siya ay natupok ng pagkakasala ng mabuhay matapos mawala ang lahat ng mahal sa kanya. Nagiging emosyonal din si Will matapos marinig ang kanyang kwento. Sa kanyang pagbabalik mula sa tahanan ng mga dwarves, nakita ni Will may naganap na away sa dalawang lasing na lalaki sa isang inn. Sino subukan ng dwarf na nahuli niyang nag-espiya sa kanya noong umaga na pigilan ang nakainom ngunit pinagtulungan siya ng mga ito at pinatumba siya. Pinigilan sila ni Will bago pa sila makagawa ng anuman at tumakas sila sa takot kahit na iniiwan ang lahat ng kanilang pera. Hindi nagtagal ay nagising ang dwarf at kinakabahan din siya. Tinanong siya ni Will sa kanyang pangalan at ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang Rupert pinuri siya ni Will sa kanyang pagiging matigas, at pagkatapos noon, tinanong niya ang in-manager tungkol sa away kanina. Sumagot siya na ang kanyang ama ang may-ari ng negosyo, ngunit siya ay may sakit. Kaya kailangan niyang magtrabaho bilang kapalit nito, at hindi niya kayang hawakan ang mga away. Kaya, nag-aalok si Will na pagalingin ang kanyang ama, at sinabi ng lalaki sa kanila na ang hapunan ay nasa bahay niya ngayong gabi. Tinanggap ni Will ang kanyang alok, at nang makalabas siya, nalaman niyang naayos na ni Rupert ang sirang pinto. Ang lahat ay humanga sa kanyang husay, ngunit hindi siya kumpiyansa sa kanyang sarili. Magkasamang kumakain si na Will at Rupert, at doon sinabi sa kanya ng dwarf na palagi siyang fan niya. Sinabi niya kay Will na siya ang prinsipe ng mga dwarf at pinalaki bilang isang spoiled prince. Kaya wala siyang tiwala sa sarili at pakiramdam niya ay mahina siya sa halos lahat ng oras. Nag-uudyok sa kanya si Wilt na nagsasabi na siya ay medyo matapang na, at nag-aalok na tulungan siya kung nais niyang gawin ang anumang bagay. Nakipagkamay si Rupert at hiniling sa kanya na sanayin siyang maging isang matapang na mandirigma. Pagkatapos ng hapunan, inihatid ni Will ang dwarf pabalik sa kanyang tirahan kung saan ang lahat ng iba pang dwarf ay labis na nag-aalala sa kanya. Overprotective sila at sinabihan si Rupert na huwag nang lumabas muli ng hindi sinasabi sa kanila ngunit si Will ay namagitan at humingi ng tawad sa pagiging abala ng kanilang prinsipe. Biglang lumapit ang isang matanda at batikang dwarf warrior na tinatawag na Gilbert, tinanggap ang kanyang paghingi ng tawad, at tinanong si Will kung ano ang gusto niya kay Rupert. Sinabi sa kanya ni Will na plano niyang gawing lingkod si Rupert, at nataranta ang mga dwarf nang marinig ito dahil mga ngahulugan iyon na ilalagay sa panganib ang kanilang prinsipe pinipilit nila siyang tanggihan ang alok ngunit sinabi ni Will kay Rupert na piliin ang sarili niyang kapalaran. Inipon ni Rupert ang kanyang tapang at ipinahayag na nais niyang pagsilbihan ang paladin, at maging isang matapang na dwarf na mandirigma tulad ng kanyang mga ninuno. Sawang-sawa na siya sa pagkakanlong at ayaw na niyang mamuhay bilang duwag. Lumuhad si Rupert sa harap ni Will at hiniling sa kanya na kunin siya bilang isang lingkod, at tinanggap niya ang kanyang panata ng katapatan. Bamaling si Will sa mga dwarves at tinanong sila kung ano ang kanilang gagawin ngayong nanumpa ang kanilang prinsipe ng katapatan sa kanya. Habang ang lahat ay nalilito, humakbang si Gilbert at tinanggap ang kanyang desisyon, na nagsasabing ang isang tao ay dapat pumili ng kanyang sariling kapalaran. Binigyan niya si Rupert ng huling lecture tungkol sa katapatan at sakripisyo, at tinitiyak sa kanya na kakausapin niya si Gregor tungkol dito mamaya opisyal ng naging bagong kakampi ni Will si Rupert, at una, nag-usap sila ng maayos para sa kanyang sweldo. Hindi ito masyadong iniisip ni Rupert, ngunit salamat sa mga aral ni Agosto, alam ni Will na ang pera ang nagpapaikot sa mundo. Nagpasya siyang bayaran si Rupert ng isang disenteng sahod, at bayaran din ang kanyang pamumuhay at kagamitan. Kinabukasan, sinimulan niya ang pagsasanay ng dwarf. Tumatakbo sila sa paligid ng lungsod, ngunit si Rupert ay may maliliit na dwarf legs na nagpapabagal sa kanya. Ngunit sinusubukan niya ang kanyang makakaya at nakikisabay kay Will. Pagkatapos ay oras na para sa pagsasanay ng muscle, at pagkatapos na mapagod si Rupert sa paggawa ng mga pull-up, sinabi sa kanya ni Will na magpahinga ng kaunti. Pagkatapos ay ipinakilala niya siya kay Mino, at sa si Rupert nang makita siya. Gayunpaman, humingi ng paumanhin si Mino sa naging asal sa kanya kanina at pinakalma siya. Kinabukasan, muling nagsasanay si Will kasama si Rupert, at pinili nila ang freestyle wrestling upang subukan ang lakas ng isa't isa. Ginamit ni Rupert ang lahat ng lakas na mayroon siya para itulak pabalik si Will, ngunit napakalakas ni Will at ibinagsak siya sa lupa. Talagang nasa sabi ang dwarf na makita ang kanyang teknik, at hiniling kay Will na ituro ito sa kanya. Pagkatapos nito, nakatanggap si Will ng sulat mula sa obispo na nagsasabi sa kanya na ang dragon na natutulog sa Rost Mountains ay isang sinaunang dragon na tinatawag na Bikero. Naalala ni Will ang koneksyon ng dragon sa babala ni Holly, ang kwento ng mga dwarves, at maging ang Chimera Monster na minsan niyang nilabanan. Sa buong mitolohiya, ang mga sinaunang dragon ay kilala na pangalawa lamang sa mga diyos na may kapangyarihan, at kahit noon pa, sila ay mas malakas kaysa sa mga clone or day and ng mga diyos. Habang si Will ay nawawala sa kawalan ng pag-asa tungkol sa hinaharap, narinig niya si Namino at Rupert na pagsasanay sa labas at nagpasya na tingnan ang mga ito nasa Mapdua sila, at nag-aalangin si Rupert sa tuwing magkakaroon siya ng pagkakataon na tamaan si Mino, na patuloy na tinutuya siya na lakasan ang kanyang pag-atake. Gayunpaman, ang kalahating elf ay pinamamahalaan upang magalit sa kanya ng sapat, at si Rupert ay naging totoo sa kanya at nakatama ng isang mahusay na pag-atake sa kanyang tiyan. Humanga si Will sa kanilang dalawa, sa mga pamamaraan ng pagtuturo ni Mino at sa pagunlad ni Rupert nang maglaon, sinabi ni Will kay Rupert ang kahalagahan ng isang mahusay na diet at sinabi sa kanya na tapusin ang lahat ng pagkain bago siya. Habang kumakain ang dwarf, ikinwento niya kay Will ang kanyang kwento. Ipinanganak siya sa mga magulang na may dugong maharlika, ngunit maaga silang nasawi. Mula noon, si Rupert ay sinilungan ng mga matatanda ng angkan na gustong protektahan siya. Ngunit hindi niya naramdaman na ito ang paraan ng pamumuhay ng isang dwarf noon niya unang narinig ang kanta ng Far Away Paladin na naging inspirasyon niya. Sinabi ni Rupert na siya ay naging tagahanga ni Will mula noon, at ito ay isang pangarap na natupad na makilala at magtrabaho sa ilalim ng kanyang bayani. Hiniling ni Rupert kay Will na turuan siya ng lakas ng loob, ngunit sumagot si Will na hindi niya masabi sa kanya ang anuman dahil hindi niya itinuturing ang kanyang sarili na partikular na matapang. Maaring nakalaban niya ang Wyvern at kay Mira, ngunit lagi niyang alam na mas malakas siya kaysa sa kanila at tiyak na mananalo. Nang maglaon, habang sina Will at Rupert ay nasa opisina, bumalik si Ray mula sa isang paglalakbay at ipinalam kay Will na wala siyang nakitang kakaiba. Napansin niya si Rupert at agad niyang inayos ang kanyang poster dahil mukha siyang mahina dahil sa kanyang baluktot na likod. Handa si Rupert na matuto mula sa isang alpha male at tinuruan siya ni Ray ng pagkakaroon ng kumpiyansa kahit na wala siya nito. Mabilis na lumipas ang oras at ang taglagas ay may magandang ani ng mga pananim. Walang palatandaan ng anumang kalamidad na nagmumula sa Rust Mountains at si Rupert ay naging mas mahusay salamat sa kanyang pagsasanay. Isang araw, habang hinahampas niya si Will sa lupa gamit ang kanyang diskarte, si Annalyn ay tumakbo papunta sa kanila na may kasamang ulat ng undead na nakita sa kagubatan. Nagpa siya si Will na tingnan ito ng personal at isama si Rupert. Ang dwarf ay kumpleto sa gamit na armor, at sinabi sa kanya ni Will na sila ay pupunta sa isang lugar na tinatawag na Pillar Mound patungo sa kanluran. Nang marating nila ang Pillar Mound, mabilis silang pinalibutan ng hamog, at napagtanto ni Will na ito ay isang uri ng magic barrier. Hindi nagtagal, narating nila ang mound at nakakita ng mga halijing kahoy na kaitakot-takot na nakatayo sa lupa. Nakita ni Rupert ang isang nakahod na pigiro at nag sa takot, ngunit habang naglalakad si Will patungo dito, nalaman niyang isa lamang itong panakat na gawa sa kahoy, na malamang na itinayo upang takutin ang mga grave robbers mula sa paghukay sa libingan na ito. Ipinagdarasal ni Will ang mga kaluluwa ng lahat ng taong inilibing dito, at sinamahan siya ni Rupert. Iniisip niya na ang undead ay maaaring gumapang palabas ng mga libingan, ngunit ipinaliwanag ni Will na ang mga taong tumatanggap ng wastong libing ay hindi nagiging undead. Tanging ang mga naiwan sa labas, or may malakas na matagal na kalakip ang nakakatanggap ng mga pagpapala ng Diyos ng undead. Naniniwala ang Diyos na ang Diyos ng Undead si Stan ay mabait sa sarili niyang paraan, dahil hindi niya kayang makita ang mga tao na naghihirap at makatarungang kasawian. Binibigyan niya sila ng buhay na walang hanggan, ngunit hindi na iniisip ang abala na idinudulot niya sa iba. Tinanong ni Rupert si Will kung paano niya alam ang tungkol sa isang masamang Diyos, at ibinaling ni Will ang kanyang mukha, na pagtantong siya ay nadala at nag-overshare. Nagdesisyon silang umuwi matapos mapag-isipan na ang undead na nakita dito ay malamang na isang taong naghahallucinate sa hamog. Gayunpaman, sa kanilang pagbabalik, nakita nila ang gate sa isang nakatagong daanan at pumasok ito upang makahanap ng isang malaking lagusan. Pinailaw ni Will ang kanyang sibat at binigyan si Rupert ng sulo ng apoy habang naglalakad sila sa madilim na kweba. Hindi nagtagal ay nakarating sila sa pinakaloob na silid na may maraming libingan doon at habang sinusubukan ni Will na makita kung ano ang nasa harap niya, isang chilling aura ang pinakawalan na nagpabalisa kay Will at Rupert. Agad na ibinalik ni Will ang kanyang composure nang mapansin niya ang isang uwak na naglalabas ng nagbabantang aura. Kinilala niya kaagad kung sino ang kanyang kaharap at binati siya ng uwak na sinabing matagal na silang hindi nagkikita, at sinabi ni Will na siya ay si Stan at tinanong siya kung ano ang ginagawa niya rito. Naghahanda si Will na lumaban, ngunit wala sa mood si Stan na makipaglaban sa kanya. Sinabi niya sa kanya na wala siya dito para makipaglaban ngayon ngunit bilang isang tagapagbalita, na ang tanging layunin ay maghatid ng isang mensahe sinasabi ni Stan na nawala ang lahat ng kanyang lakas upang makarating sa mundong ito pagkatapos natalunin siya ni Will noong huling pagkakataon. At hindi na siya makakapagpadala ng gulo sa mundong ito sa loob ng maraming taon. Napagtanto ni Will na ang mga undead na nakita sa lugar na ito ay di lamang para akitin siya rito, at nahulog siya sa bitag ng masamang Diyos. Gayunpaman, tinitiyak sa kanya ni Stan na wala siya rito para sa paghihiganti at nais lamang niyang maghatid ng mensahe. Pero bago iyon, gusto niyang humingi ng tawad. Sinabi niya na ang kampan na ipinadala niya noong huling pagkakataon ay isang bagong pang-anak at kung minsan ay maaari silang maging emosyonal at hindi makatwiran. Dahil ang kampan ay kumilos ng hindi matanda sa mga huling sandali nito, gusto ni Stan na humingi ng paumanhin para doon. Nagulat si Rupert nang marinig niya ang isang masamang Diyos na humingi ng tawad, at ibinunyag sa kanya ni Stan na pinaslang ni Will ang kanyang huling kampan ngunit inilalarawan niya ito bilang isang gabi ng matinding sakit at kasiyahan. Sinabi ni Will sa tagapagbalita ng masamang Diyos na dumating sa punto, at ipinakita sa kanya ng uwak ang isang paghahayag. Nakikita ni Will ang imahe ng isang maitim na dragon sa kanyang isipan, at napaluhod siya habang humahagulgol sa sakit at nanginginig sa takot. Idineklara ni Stan na malapit ng labanan ni Will ang masamang dragon na tinatawag na Big Era, at siya ay mapapahamak na masasawi at matatalo. Binalaan niya siya na huwag makipaglaban sa masamang dragon kung gusto niyang iligtas ang kanyang buhay, at sinabihan pa siyang kumpirmahin ang mga bagay kay Grace kung hindi siya nagtitiwala sa isang masamang Diyos. Medyo huminahon si Will at tinanong si Stan kung bakit niya iyon sinasabi sa kanya, at sumagot siya na mahilig siya sa mga tao, lalo na sa mga bayani. Hindi niya gusto ang kaawa-awang pagkasawi para sa sino man, at siya ay may kinikilingan sa mga bayani, at si Will ay isang bayani na hinangaan niya. Inihayag ni Stan na minsan niyang nakilala ang masamang dragon na big era sa digmaan ng mga Diyos. Hindi tulad ng ibang puwersa sa digmaan, ang dragon ay isang halimaw na nakipaglaban lamang para sa mga kasiyahan at pandarambong at walang moralidad. Isa siyang mersenaryo sa digmaang iyon, at kahit matapos ang digmaan at umalis ang mga Diyos sa mundong ito, nanatili siya rito at nagtrabaho bilang isang mersenaryo ang kanyang huling ginawa ay nagtrabaho para sa hiking ng mga demonyo, at umatake sa Iron Mountains. Nagtagumpay si Vic Era na masakop ang bundok at mapuksa ang lahat ng dwarves, ngunit ang mga sugat na natamo niya ay napakatindi kaya napilitan siyang pumasok sa isang dalawang siglong gulang na pagkakatulog. Namangha si Rupert nang marinig ito at gustong malaman pa ang tungkol sa kanyang mga ninuno pinagtawa ni Stan ang kabalintunaan, at sinabihan ang inapo ng huling hari ng mga dwarves na magalak dahil ang kanyang ninuno ay isang tunay na bayani na humarap sa masamang dragon, at nakipaglaban sa pantay na katayuan sa mga Diyos. Hindi makapaniwala si Will na ang masamang Diyos ay masyadong mabait hindi lang sa kanya kundi pati kay Rupert. Pagkatapos nito, sinabi ni Stan na pagdating ng panahon, siya ay magiging mas malakas na bayani kaysa sa huling hari ng mga dwarves at tatapusin ang dragon ngunit hindi iyon mangyayari sa ngayon. Pagkatapos, ang lupa ay yumanig, at si Stan ay nagsasabi na ito ang dagandong ng dragon na malapit ng magising. Binalaan niya si Will na magmadaling bumalik sa labas, at pumunta si na Will at Rupert sa Pillar Mound na pinamumugaran ng mga demonyo. Nilabanan nila ang mga demonyo, kasama si Will na nagko-cover -co sa walang karanasan na si Rupert. Sa sandaling mapuksa nila ang lahat ng mga demonyo sa lokasyon, ang dragon ay umuungal muli. Si Stan ay nakadapo sa isang haligi at sinasabing ang dagandong ng dragon ay maaaring maging sanhi ng lahat ng uri ng mga nilalang na mabalisa sa takot. Ang mga demonyong umatake sa kanila ngayon ay nabalisa dahil dito. Isa pang nabalisa na nilalang ang papalapit sa kanila at ang mabibigat na yabag nito ay nagsasabi kay Will na ito ay isang higanti. Tama ang kanyang hula dahil ang isang higanteng berdeng halimaw ay paparating sa kanila. Nais malaman ni Stan kung ano ang gagawin ngayon ni Will, ngunit tumugon siya na haharapin niya ang higanti ng hindi sinasaktan ito. Sumugod si Will patungo sa halimaw, at hinarangan ang atake nito bago ito ihagis sa kanyang balikat at itumba ito. Pagkatapos nito, pinagaling ni Will ang isip nito sa pamamagitan ng kanyang pagpapala, at bumangon ang higanti at nagpasalamat kay Will sa wika ng halimaw sumagot si Will na maaari siyang magsalita sa wika ng mga higanti, at nalaman na plano ng higanteng umatras sa kanyang angkan, at pagkatapos ay lilipat sila sa ligtas na lugar. Ipinahayag ni Stan ang kanyang kasiyahan ng makitang nasupil ni Will ang higanti, ngunit sinabi niya sa kanya na hindi pa rin siya sapat upang labanan ang dragon sa ngayon. Ang pinakamahusay na hakbang ay ang huwag labanan ang dragon at hayaan itong magwala. Gamit ang oras na iyon, maaaring magsanay at maging malakas si Will, at sa ganoong paraan, mas maraming tao ang ililigtas niya kaysa sa hinayaan niyang masawi. Sa babalang iyon, lumipad na si Stan at sina Will at Rupert ay umuwi na din. Doon nila nalaman na ang dagundong ng dragon ay naging sanhi ng pagkabalisa ng mga halimaw malapit sa lungsod at nagdulot iyon ng maraming pagkasira. Ang pagharap sa pinsala, pagtulong sa mga nasugatan, at pangangaso sa mga nabalisa na mga demonyo ay nangangailangan ng maraming manpower at maraming oras. Nang matapos ang paglilinis, nakatanggap si Will ng liham mula sa obispo na nakadama ng presensya ng matataas na rango ng mga demonyo kasama ang masamang dragon. Isinulat niya na walang kaduwagan sa pagtakbo palayo sa isang labanan kung minsan, umaasa na pakikinggan ni Will ang kanyang payo. Lalong naguguluhan si Will sa kanyang desisyon ngayon at nagdadasal siya sa kanyang Diyosa na bigyan siya ng landas. Gusto niyang tiyakin sa kanya ni Grace na maaari siyang manalo at handa siyang masawi sa pakikipaglaban kung utos nito sa kanya na gawin iyon. Ngunit hindi siya nagbibigay sa kanya ng anumang senyales. Si Will ay nawala sa kanyang pag-iisip nang pumasok si Minos sa kanyang silid at sinabi sa kanya na may gulo sa labas. Tumingin sila sa bintana upang makita ang mga dwarves na nagtitipon sa harap ng kanilang pintuan, at gusto nilang malaman kung plano ng palide na kalabanin ang dragon. Sinubukan ni Rupert na ipaunawa sa kanila na hindi ito isang laro, at hiniling sa kanila na umuwi. Kakausapin na ng mga dwarves ang amo, at sinubukan ng isa sa kanila na puwersahang pasuki ng pinto para lang mapatamba ni Rupert sa lupa. Idineklara ni Rupert na silang lahat ay mga dwarves na masyadong mahina para talunin siya, at wala silang magagawa laban sa dragon. Gayunpaman, sinabi ni Gregor na wala siyang pakialam dito dahil lahat ng tao dito ay gusto lang masawi bilang isang matapang na dwarf warrior. Hinawakan niya ang kwelyo ni Rupert at sinabing matagal na silang nabuhay sa kahihiyan, at ngayon ay masasawi sila sa pakikipaglaban gaya ng ginawa ng kanilang hari. Galit na galit si Rupert nang marinig ito, at ibinagsak din niya sa lupa ang matandang dwarf. Ginagawa nitong galit ang lahat, at lahat ay umaatake sa kanya, ngunit ang prinsipe ng mga dwarf ay lumalaban at tinalo ang lahat. Sinasabi niya sa kanila na sila ay mga mapagmataas na dwarf na gustong masawi, at hindi man lang nila iniisip na gugulin ang kanilang buhay upang manalo. Sinabi niya na hindi niya hahayaang sayangin ang kanilang buhay at nangako na malapit na siyang magdesisyon, at pagkatapos ay sasamahan niya siya sa pakikipaglaban sa Dragon. Isinusumpa ni Rupert ang kanyang pangalan bilang apo ng huling hari ng mga dwarves, at ang mga matatandang lalaki ay natigilan ng makita kung gaano siya naging matapang na lalaki. Hanga rin si Will sa kanyang pananalig, at bumaba siya para makipag-usap sa mga dwarves ipinahayag niya na lalaban na niya ang dragon, at agad na hiniling ni na Rupert at Mino na sumama sa kanya. Nagboluntaryo si Gregor na maging gabay nila dahil nakita niya na ang Iron Mountains, ngunit hinamak siya ni Gilbert at sinabi na ang isang mandirigmang tulad niya ay mas angkop para sa papel na iyon. Pagkatapos, dumarating din sa eksena ang misteryosong si Rey sa tamang oras, at gusto rin niyang sumali sa Dragon slaying mission para sa kaluwalhatian nito. Naniniwala si Will na ang kanilang partido ng limang bihasang mandirigma ay halos walang pagkakataon laban sa Dragon, ngunit sa kabila ng kawalan na iyon, determinado ang kanyang mga kaibigan na sundan siya hanggang sa wakas. Siya ay nagudyok sa kanila at sinabi na dapat silang maghanda upang harapin ang Dragon sa lalong madaling panahon. Nagsisimula ng maghanda ang lahat para sa misyon, at nakita ni Will si Rabia, na nagsasabi na ikwento niya ang pagpaslang niya sa Dragon pagkatapos ng laban para makapagsulat siya ng bagong kanta tungkol sa kanya. Nangako si Will na sasabihin niya sa kanya ang kwento, ngunit pagkatapos ay tumakbo si Tony at pinutol ang kanilang sandali. Ipinaalam niya kay Will na inihanda na niya ang mga supply na kailangan nila para sa misyon, at tinanong siya kung mayroon pa siyang kailangan hindi nag-alinlangan si Will at gumawa ng isang malaking kahilingan mula sa kanya. Nang gabing iyon ay nakita niya ang Josa na si Grace sa kanyang panaginip. Yumukod si Will sa kanya, at sinabi niyang ayaw niyang masawi siya. Gayunpaman, naninindagan pa rin si Will sa pakikipaglaban sa Dragon dahil naramdaman niyang pinipilit siya ng kanyang panunumpa na talunin ang isang taong napakasama. Si Grace ay hindi na makakapagdebate sa kanya, at sinabi niya sa kanya na lumuhad at pagkatapos ay basbasan siya. Sinabi niya na lagi siyang mananatili kay Will, at hinihiling sa kanya na magpatuloy at tapusin ang dragon. Si Will ay nanunumpa sa kanyang basbas na siya ay mananalo. Kinabukasan ay nakatakdang umalis ang lahat. Bamulong si Tony sa tenga ni Will na inihanda niya ang bagay na hiniling niya. Ang iba ay nagpaalam din kasama si na at Ray na nagpapahayag ng kanilang romantikong damdamin para sa isa't isa, at si Mino ay nangakong sasabihin kay Rabia ang lahat ng mga kwento ng pagpaslang sa Dragon sa kanyang pagbabalik. Pagkatapos nito, lahat ay sumakay sa bangka, at ang mga tao ng Torchport ay hiniling sa kanilang mga bayani ng lahat ng pinakamahusay. Gumagawa sila ng maayos na pag at sa gabi ay napansin ni Will ang isang campsite at inutusan ang bangka na ihinto doon. Naghihintay na doon ang party ni Ray para sa kanila at nauna na sila sa kanilang bangka. Tinanong siya ni Rupert kung bakit mabilis silang sumuko sa kanilang bangka at ipinaliwanag ni Will na malamang na naghihintay sa kanila ang mga demonyo sa harap na pasukan sa Rust Mountains. Ang partido ni Ray ay nagboluntaryo na gawin ang rutang iyon at kumilos bilang mga decoy habang si Will at ang kanyang grupo ay gumagamit ng pinto sa likod at naglunsad ng isang sneak attack may nakahanda pang bangka si Will, at iyon ang hiniling niya kay Tony na ihanda para sa kanya. Sumakay ang lahat sa bangkang iyon, at ginagamit ni Mino ang kapangyarihan ng Wind Fairies para mabilis itong tumulak. Gayunpaman, kasama sa kanilang plano ang pagdaan sa lawa sa isang lungsod kung saan nasilyuhan ang hiking, at naruroon ang mga sangkawan ng mga undead na demonyo. Naniniwala si Rupert na ito ay isang napakatapang na desisyon na ginawa ni Wilt ngunit siya ay kinakabahan na sirain ang katotohanan sa kanila. Jane ulat ni Will ang lahat sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanila na siya ay lumaki sa lungsod na ito, at pagkatapos ay sinabi sa kanila na siya ay pinalaki ng tatlong maalamat na bayani at nakipaglaban pa kay Stan. Nagtatampo si Mino dahil inaasahan niyang matutuhan muna ang kwentong iyon bilang matalik niyang kaibigan ni Will. Pagsapit ng umaga, ang bangka ay nakarating malapit sa lungsod, at isang makapal na hamog ang bumabalot sa paligid. Sinabi ni Will na ito ang magic na ginamit ni Agosto para maiwasan ang mga nanghihimasok sa labas ng lungsod, at isa ito sa pinakamataas na antas ng magic na magagamit niya. Gayunpaman, kilalang kilala niya ang kanyang guro at na-decode ang magic na ginamit niya upang lumikha ng isang paraan para makalampas sa hamog dumating sila sa daungan ng lungsod, at si Will ay nalulula sa nostalgia habang tinitingnan niya ang kanyang tahanan. Sinabihan siya ng mga lalaki na huwag mag-alinlangan at magpatuloy, at si Will ay tumatakbo ng mabilis sa kanyang tahanan. Mabilis siyang bumisita sa puntod ng kanyang mga magulang, at pagkatapos ay tumungo sa templo upang salubungin si Agosto. Gayunpaman, wala siyang nakitang palatandaan ni Agosto, at maging ang kanyang mga tawag ay hindi nasagot. Natakot si Will na baka nasawi na siya at malungkot na tumalikod, ngunit nagpakita si Agosto para manakot at tinatakot si Will. Masaya pa rin siyang makita ang kanyang lolo, ngunit ang unang tanong ni Agosto sa kanya ay kung siya ay kumita ng maraming pera. Nabigo si Will ngunit sinabi sa kanya na hindi lamang siya naging isang kilalang paladin, kundi pati na rin ang Panginoon ng lugar ng Beastwood. Hanga si Agosto sa kanyang mga nagawa, ngunit nang malaman niyang wala pang si Will, nadismaya siya. Nais malaman ng matandang multo kung wala siyang pagkakataong makatagpo ng magagandang babae sa kanyang pakikipagsapalaran, at malungkot na sinagot ni Will na nakilala lang niya ang mga lalaki sa kanyang pakikipagsapalaran. Tinawanan lang siya ni Agosto, at pagkatapos nito, dinala ni Will ang kanyang mga kaibigan sa templo at sinabi kay Agosto na lalaban na nila ang dragon. Galit na galit si Agosto nang marinig ito, at pinagalitan niya si Will dahil sa pagiging walang isip dahil hindi nila kayang talunin ang masamang dragon sa anumang paraan. Sinasabi pa nga niya na wala pa silang sapat na pera para makuha si Big Era sa kanilang panig. Napagtanto agad ng mga kaibigan ni Will kung saan niya kinukuha ang pagmamahal niya sa pera. Gayunpaman, tinapos ni Agosto ang kanyang lecture sa pamamagitan ng pagsasabi kay Will na maging flexible sa kanyang diskarte, at huwag manatili sa isang solusyon lamang. Pagkatapos nito, tinatanggap niya ang mga kaibigan ng kanyang apo. Nilapitan ni Gilbert si Agosto at ipinaalam sa kanya na siya, kasama si Vladimir at Maria, ay minsang nagligtas ng kanyang buhay. Naalala siya ni Agosto at sinabi niyang tumanda na siya. Nagpasalamat si Gilbert sa kanyang pagligtas sa kanyang buhay, at sa pagpapalaki ng napakalakas na apo. Pagkatapos noon, pumunta si Will sa kanyang lumang kwarto, at bumaha ang nostalgia vibes. Pagkatapos ay binisita niya si Agosto para sa isang maliit na pribadong pag-uusap gustong malaman ni Will ang higit patungkol sa Vic era, at tumugon si Agosto na hindi niya nakita ang masamang dragon sa kanyang sariling mga mata, kung hindi, sinubukan niyang makipag-ayo sa kanya upang umalis sa panig ng demonyo at sa halip ay sumama sa mga bayani. Sinabi sa kanya ni Agosto na kung gusto niyang talunin ang dragon, dapat niyang puntiryahin ang kanyang mga lumang sugat dahil ang kanyang kaliskis ay napakatigas na kahit na si Vladimir ay hindi madaling tumusok sa mga ito. Higit pa rito, ang mga sinaunang dragon ay buhay na mula pa noong panahon ng mga Diyos, at bilang isa sa kanila, higit na nalampasan ni big Era si Will sa kakayahang gumamit ng mahika. Ang dragon ay higanti din, mabilis, at matibay, at walang sino man ang nagkaroon ng pagkakataon na magtagumpay din sa kanya sa isang labanan. Napagtanto ni Will kung bakit sinubukan siyang bigyan ng babalanistan, at nagulat si Agosto na marinig na ang Diyos ng Undead ay nananatili pa rin sa kanyang paligid. Nagsabi si Agosto ng mga bagay-bagay tungkol kay Stan bago nagpasalamat sa kanya sa pagbibigay sa kanya ng pagkakataong palakihin ang isang kahangahangang apo. Kaya muli, tinanong ni Agosto si Will kung sigurado siyang gusto niyang labanan ang masamang dragon, at sumagot siya na dapat niyang talunin ang dragon dahil kung hindi, hindi mabilang na tao ang masasawi. Pagkatapos pag-usapan ang tungkol sa dragon, kinausap ni Will si Agosto tungkol sa kwento ng tatlong bayani na nagligtas sa isang half-elf na babae mula sa isang wyvern attack at binigyan siya ng pautang para sa kanyang buhay sa hinaharap. Sinabi niya na ang kalahating elf ay naghihintay pa rin para makolekta ni Agosto ang kanyang utang, at tinanong ni Will kung maaari niyang kunin ang pera sa halip masaya si Agosto na hayaan siyang kunin ng perang iyon, at iyon ay nagpapaalala sa kanya na mayroon siyang isa pang bagay na maaaring makatulong kay Will. Ang kagamitang ginamit ng mga bayaning lumaban sa hiking ay nasa lungsod pa rin, at gusto ni Agosto na kunin ni Will at ng kanyang mga kaibigan ang anumang gusto nila. Dinala niya sila sa isang walang laman na pagawaan at gumamit ng mahika upang ipakita ang isang lihim na pinto patungo sa isang underground na armory. Ang partido ay humanga sa koleksyon ng armas, at sinabi sa kanila ni Agosto na kunin ang anumang gusto nila. Kumuha si Will ng isang mahusay na kalasag, iniisip na mapoprotektahan siya nito mula sa fire breath ng dragon. Sinasabi ni Rey na para sa kanya, ang tiwala at pagiging tugma ay mas mahalaga kaysa sa pagganap, at ayaw niya ng bagong sandata. Gayunpaman, hiniling niya kay Agosto na magukit ng mga magic na salita sa kanyang espada upang bigyan siya ng karagdagang kasanayan. Pagkatapos nito, si Mino ay may kasamang maalamat na grade bow na dating ginamit ng isang sikat na mandirigmang elf. Pinili ito bilang kanyang sandata, at nalaman ni Agosto na si Mino ay mula sa parehong bloodline ng elf na mandirigma. Kinuha ni Agosto ang baluti ng isang dwarf warrior, at kinuha ni Rupert ang isang mabigat na halberd. Iniisip ni Will ang lahat ng maalamat na bayani na nakipaglaban sa hiking, at nagdarasal na makamit nila ang kapayapaan saan man sila naruroon pinasalamatan niya sila para sa kanilang mga sandata, at iniisip na ngayon ni Will na ito na ang pagkakataong iligtas ang mundo mula sa kasamaan.